you and me. But someday at Christmas time, someday at Christmas, man will not have failed. Hate will be gone and love will prevail. Someday a new world that we can start with hope in every heart. Whoa. Someday at Christmas, but someday at Christmas time, someday at Christmas time. IFM, ay aking best friend. Ang Pasko'y sasapit na, halina tayo't magsaya. Kung mayroon mang tampoy ating limutin, di ba? Kahapon ay lumipas na, limutin mo ang problema. Pasko'y sasapit, tayo'y magsaya. Ang Pasko ay para sa katulad mong nagmamahal, magmamahal na tunay at sadyang banal. Walang kasing saya kapag nagmamahal. Ang Pasko'y pagbibigay at pangunawang totoo. Huwag mong ipagkait ang diwa ng Pasko. Pasko ay para sa akin at sa'yo. Ang Pasko ay pag-ibig, ialay natin sa daigdig. Buksan ang puso, ang pag-unawa'y huwag ipagkait. Ang Pasko ay pag-asa, problema ay limutin na. Sa bawat puso, ang Pasko'y ligaya. Ang Pasko ay para sa katulad mong nagmamahal, magmamahal ng tunay at sadyang banal. Walang kasing saya kapag nagmamahal. Ang Pasko'y pagbibigay at pangunawang totoo. Huwag mong ipagkait ang diwa ng Pasko. Pasko ay para sa akin at sa'yo. Ang Pasko ay para sa katulad mong nagmamahal, magmamahal na tunay at sadyang banal. Walang kasing saya kapag nagmamahal. Ang Pasko'y pagbibigay at pangunawang totoo. Huwag mong ipagkait ang diwa ng Pasko. Pasko ay para sa akin at sa'yo. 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 City sidewalks, busy sidewalks, dressed in holiday style. In the air there's a feeling of Christmas. Children laughing, people passing, meeting smile after smile. And on every street corner you hear
the street lights, even stoplights, blink a bright red and green as the shoppers rush home with their treasures. Hear the snow crunch, see the kids bunch. This is Santa's big scene, and above all this bustle you hear silver bells, silver bells. It's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Pasko na naman. Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rock. On board is Bessie J. Sumunod ka sa aking akna,
Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Walay loob mo, di ba? Anto'y gagawin mo't computer shop eh. Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time
Time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Anong oras na? Ay, 5:09 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Bessie J. 104.7 IFM, ang best friend mo, Dugatan. Magandang morning sa ating lahat, mga best friend. At syempre, magandang morning sa lahat ng mga best friend natin na may pasok ngayon. Oo, wag muna kayo excited. Bukas pa yung tawag dito, yung walang pasok. Pero hindi sa lahat yan may mga piling lugar lang. At syempre, kanina nakakaloka brownout sa amin. Oo. Pero syempre mga best friend, nandito pa rin ako kasama nyo na ngayong umaga. Bessie J, capital B-E-S-S-Y space J yan. Capital B-E-S-S-Y space J yan. Yun na po ako sa aking okay, brownout din daw pala dito. Ayun. Nako mga best friend kaya ugaliin natin na mag-igib ng panligo nating tubig ng gabi. Nakakaloka. Akala ko mag-iigib na ako kanina. At syempre mga best friend, iyan nyo po ako sa aking Facebook account at i-like nyo na din ang aking Facebook page, Bessie J, B-E-S-S-Y space J yan mga best friend, at i-like nyo na din ang aming FB page ng IFM Dagupan. At syempre kayo ay nakikinig na sa programang IFM Best Friend Club ngayong umaga, kaya kung gusto nyo ng good vibes mga best friend, good vibes lang tayo lagi. Huwag natin pairali ng mga bad vibes na yan. Alisin natin sila. At para sa lahat ng mga best friend natin na gusto ng gusto ng makisabay sa ating Zumba ngayong umaga, Wednesday morning yan mga best friend. Napakadali, tatayo ka lang, mag-iinat ka, tas umpisa na natin ang ating Zumba mga best friend. At syempre mga best friend, gayak-gayak na tayo. At sa lahat ng mga nagkakapi na ngayong umaga, magandang umaga sa ating lahat. Ganon din sa lahat ng mga best friend natin na nagtitinda ng pandesal. Ayun. Diba sabi nga nila, hindi kompleto ang umaga ng Pilipino kung walang pandesal. Kaya syempre magpasalamat tayo kay Manong Pandesal dahil nandyan siya para, diba, bentahan tayo. Nakakaloka, hindi na natin kailangan puntang palengke. Kasi meron yung naglilibot, yung nakabike, diba? And yung nagtitinda sa amin yan, working student siya. Ayun, napakasipag. At syempre mga best friend, ngayong umaga, uumpisahan na natin ang ating Zumba. Pero bago ang lahat, syempre mga best friend, text muna kayo, magparamdam kayo sa akin sa 0949-6140-306. That's 0949-614-0306. Ayan mga best friend, at syempre umpisa na natin ang ating Zumba ngayong umaga. Lahat ay sumayaw, sige walang titigil. Unang step mga best friend, isibukan natin yung mga paatas. Ituturo natin sa kanan, tas tuturo sa kaliwa. Hindi gumagalaw yung paa. 32 counts. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next mga best friend, magja-jumping jacks lang tayo. 32 counts yan. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next mga best friend, ibuka lang natin yung mga paa, tapos yung braso natin parang sisiko sa kanan, tapos sisiko sa kaliwa. 32 counts yan mga best.
5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next, my best friend, magja-jogging lang tayo nang hindi umaalis sa pwesto. Again, 32 counts yan. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. And lastly, mga best friend, magmamarcha lang tayo habang tinataas ang ating kamay. 32 counts lang yan. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayun na mga best friend ang ating Zumba routine ngayong umaga. At syempre sa kantang Hi Pa. At mga best friend, beauty tip natin ngayong umagang ito mga best friend. Hindi naman beauty tip pala. Health tip siya ngayong umaga. At since nauuso na naman ang ubo, sipon, trangkaso, nako mga best friend, ugaliin natin kumain ng prutas tulad ng orange, makiat, dalandan para iwas tayo sa sakit. At syempre mga best friend, kasama mo na ngayong umagang ito, best friend Bessie J, dito lang sa programang IFM Best Friend Club ng 104.7 IFM, ang best friend madugatan. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling at sa mga araw ang darating, walang ibang hinihiling. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ay ayaw ko na magising. Magbabago ang matamis mong pagtingin, kahit na hindi Pasko, piliw ako'y lagi mong mahalin. Kahit na hindi
darating. Nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling at sa mga araw pang darating. Pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo. Pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo. Sa Paskong darating, pag-ibig ko'y ikaw pa rin. Ang Pasko'y sasapit na, halina tayo't magsaya. Kung mayroon mang tampo'y ating limutin, di ba? Kahapon ay lumipas na, limutin mo ang problema. Pasko'y sasapit, tayo'y magsaya. Ang Pasko ay para sa katulad mong nagmamahal, magmamahal na tunay at sadyang banal. Walang kasing saya kapag nagmamahal. Ang Pasko'y bibigay at pang-unawang totoo. Huwag mong ipagkait ang diwa ng Pasko. Pasko ay para sa'kin at sa'yo. Ang Pasko ay pag-ibig, ialay natin sa daigdig. Buksan ang puso, ang pag-unawa'y huwag ipagkait. Ang Pasko ay pag-asa, problema ay limutin na. Sa bawat puso, ang Pasko'y ligaya. Ang Pasko ay para sa katulad mong nagmamahal, magmamahal ng tunay at sadyang banal. Walang kasing saya kapag nagmamahal. Ang Pasko'y ibigay at pang-unawang totoo. Huwag mong ipagkait ang diwa ng Pasko. Pasko ay para sa'kin at sa'yo. Ang Pasko ay para sa katulad mong nagmamahal, magmamahal na tunay at sadyang banal. Walang kasing saya kapag nagmamahal. Ang Pasko'y bibigay at pang-unawang totoo. Huwag mong ipagkait ang diwa ng Pasko. Pasko ay para sa'kin at sa'yo. Para sa'kin at sa'yo. Para sa'kin at sa'yo. Para sa'kin at sa'yo. IFM ay aking best friend. People making lists,
dito? Bakit po, Tatay Kanor? Anong bakit-bakit ka dyan? Tingnan mo tong radyo mo. Puros bagsak. Bakit hindi ka tumulad kay Buknoy? Matalino, palaging honor student, top 1 sa kanilang klase. Ikaw? Kasi po, Tatay Kanor, mana po si Buknoy sa tatay niya na matalino. Hindi po katulad nyo. 1+1 nga lang po. Hirap na po kayo. Ayan! Wala kang baon bukas. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Huwag ka nang mahiya. Sabayan mo na ang mga kanta. Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Merry Christmas, Papa! Happy New Year, Papa! Laban, oh, bawi. Hit, ow! Laban, oh, bawi. Ow! Oh, magsaya at magdiwang pagkat sinilang na. Ang hari ng lahat, kaya't ating buksan ang pinto ng ating kalangitan. Hit, ow! Bakit Papa, mas may kay saya, magmula nang dumating ka. Ayaw ko na mawalay ka pa, dahil muling manolo ka. Lapit na ang Pasko, bakit kaya nalulungkot ako? Naaalala mo pa kaya ang tulad ko naghihintay sa'yo? Kaya ngayong sasapit ang Pasko, dalangin ko ay dinggin mo. Na muli sanang makita ka sa araw ng Pasko. Hit, ow!
the snow. Couples holding hands, places to go. Seems like everyone but me is in love. Santa, can you hear me? I signed my letter that I sealed with a kiss. I sent it off and just said this: I know exactly what I want this year. Santa, can you hear me? I want my baby, baby. I want someone to love me, someone to hold. Maybe, maybe you'll be all my home in a big red bowl. Santa, can you hear me? I have been so good this year, and all I want is one thing. Tell me my true love is here. He's all I want, just for me. Underneath my Christmas tree, I'll be waiting here. Santa, that's my only wish this year. Oh yeah. Christmas Eve, I just can't sleep. Would I be wrong for taking a peek? 'Cause I heard that you're coming to town. Santa, can you hear me? Yeah, I really hope that you're on your way with something special for me and your sleigh. Oh, please make my wish come true. Santa, can you hear me? I want my baby, baby. I want someone to love me, someone to hold. Maybe, maybe we'll be all alone under the mistletoe. Santa, can you hear me? I have been so good this year. All I want is one thing. Tell me my true love is here. He's all I want, just for me. Underneath my Christmas tree, I'll be waiting here. Santa, that's my only wish this year. I hope my letter reaches you in time. Oh yeah, bring me love I can call all mine. Oh yeah, yeah. 'Cause I have been so good this year. Yeah. Oh, can't be alone under mistletoe. He's all I want in a big red bowl. Santa, can you hear me? I have been so good this year, and all I want is one thing. Tell me my true love is near. He's all I want, just for me. Underneath my Christmas tree, I'll be waiting here. Oh yeah, Santa, that's my only wish this year. Oh Santa, can you hear me? Oh Santa, well he's all I want, just for me. Underneath my Christmas tree, I'll be waiting here. Oh yeah, Santa, that's my only wish this year. Santa, that's my only wish this year. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Virgo, lolokohin ka lang nun. Promise! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim.
Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 5:38 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. On board is Bessie J. IFM, ang best friend mo, dugatan. Magandang morning pa rin sa ating lahat. At syempre, hello sa lahat ng mga best friend natin dyan sa mga public market na naglalatag na ng kanilang mga paninda. Good morning! At syempre, gusto ko din na batiin ang napakagandang morning lahat ng ating mga drivers on the road na mga poging-pogi. Nox! Nako mga best friend meron pa rin tayong pasok ngayon Wednesday pa lang, huwag kayong nag-a-advance. Nako, ganyan kasi mga estudyante, no, kapag walang pasok bukas hanggang ngayon i-extend. O di kaya hanggang after nung walang pasok, hindi sila pumapasok. Imaginein mo, Thursday walang pasok, Friday papasok ka na naman. Yung iba ine-extend para 4 na araw. O, Thursday, Friday, di na naman papasok yung mga yan. Saturday, Sunday, wala na. Diba? Wag ganun, bes. Hindi nyo alam sa isang araw, marami din kayong namimiss sa school. Though ginawa ko din yan, pinagsisisihan ko naman siya ngayon. Charot. At syempre bukas mga best friends, suspended ang lahat ng mga government offices at syempre lahat ng classes ng public schools nationwide bilang paggunita sa 45th anniversary ng Declaration of Martial Law under the Marcos regime. Ayan, mula yan kay Presidential Spokesperson Ernesto Abella. Ayan, at nasa private school naman at sa iba pang pribadong kumpanya, nasa sa kanila kung gusto nilang walang pasok or meron. Ako mga best friend. At syempre mga best friend, para sa lahat ng mga best friend natin papasok ngayong umagang ito. Nako, ang ating ulat panahon ngayong umaga dito sa Dagupan City ay magiging maulap ang ating araw ngayon na may posibleng, na may posibleng tsansa ng manakanakang pag-ulan pagdating ng hapon. Ayan mga best friend, at syempre maya-maya makakasama natin best friend Ella Lambingera at syempre best friend kabayan JJ dito pa rin sa IFM Best Friend Club. Nako, pakaabangan nyo ang ating mga trending topics at i-eksena. Nako, abang-abang lang mga best friend. At syempre, kasama nyo pa rin ngayong umaga, Bessie J, capital B-E-S-S-Y space J. Yan mga best friend, i-add nyo na ako sa aking Facebook page. Ayun. At syempre mga best friend, eto, hello daw sa anak daw niya nakakain dahil papasok na. Mula yan kay Best Rosaline natin. At syempre Masantos ya Kabuasan, Kakalukas Labat ya Radyo. Galing yan kay Jason ng San Carlos. Magandang morning. At ganun din kay Cindy Man sa Lapus. Magandang morning sa inyo mga best friend. At syempre, heto din kay Jen Ilambre. Good morning sa inyo mga best friend. At syempre, para sa lahat ng mga best friend natin na gustong mabati sa radyo or gustong may parating sa kanilang mamahal sa buhay, sa kanilang nanay, tatay, jowa, kung sa kanino man. Mga best friend, pwede kayo mag-text sa 0949-614-0306. That's 0949-614-0306. At syempre, like nyo na rin ang aming FB page na at IFM Dagupan. At syempre, mga best friend, kasama nyo pa rin Bessie J dito na sa programang IFM Best Friend Club ng 104.7 IFM, ang best friend mo, dugatan. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Sigurado nababasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM
Gikan sa prisuhan, miuli ko sa akong ginikanan. Niini karong Pasko, ako nahibulong kaayo. Kay si tatay nanay, sila waman, di ay malipay. Ako sila nga giingnan, kung lalo ba unsay hinungdan. Matod pa ni nanay, dako gayud among pagmahay. Nining imong pagpuga, kaming duha ang nabalaka. Wa ka lang masayod, nagantos mi ug nagkalisod. Nagmahal ang palaliton, may panalag bilang buon. Ondo maayo pa na lang, mubalik ka sa bilangguan. Kay dito libre ang tanan, gwardyado pa imong Pinoy anan. Kami si tatay nimo, kung mahimo ikuyog na lang. Aron maimpas ang among utang, o Merry Christmas na lang. Sa bilangguan undo, ayaw ka balaka kung daghang dugho. Sayon ra ka ng patyon, sa saya kong isog o baho. Kung di ka mamatay, naapay purol sa imong tatay. Duha ka tuig nang way laba, og nalimaho na ganing patay. Merry Christmas na lang sa mga bombay nga tigpautang, sa mga silingan kong dagkong agtang. Liwat sab na ko nga palautang, sa kapobre nag-antos, nagsigig kaon sa ginamos. Wa na'y ngipon, puro na lang lagos, o Merry Christmas na lang. Disyembre ko ay malungkot pagkat miss kita. Anumang pilit kong magsaya, miss kita kung Christmas. Kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, o giliw. Pasko'y sasapit, di ko mapigil
ako papaling-paling ng tingin. Walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, oh giliw. Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, kay hirap nga naman ng nag-iisa. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Puso ko'y namamasko. Sana ay malaman mo. La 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 la, ang himig sa saliw ng pag-ibig. Puso ko'y namamasko. Sana ay pakinggan mo. Narararara ang tiyempo. Ikaw ako, sabay tayo sa awit ng Pasko. Sa iyong pagbalik, ako'y nananabik sa bisperas ng araw ng Pasko. Tala ay magniningning sa iyong pagdating. Puso ko'y namamasko sa piling mo. Nahanap ko muli. La la la, la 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 la, la la. Puso ko'y nagdiriwang. Ikaw na lang ang siyang kulang. Narararara ang tiyempo. Ikaw ako, sabay tayo sa awit ng Pasko. Sa iyong pagbalik, ako'y nananabik sa bisperas ng araw ng Pasko. Tala ay magniningning sa iyong pagdating. Puso ko'y namamasko sa piling mo. Nahanap ko. Puso ko'y namamasko sa piling mo. Nahanap ko sa iyong pagbalik. Ako'y nananabik sa bisperas ng araw ng Pasko. Tala ay magniningning sa iyong pagdating. Puso ko'y
aking best friend. Di ko kailangan ang mamahaling regalo, basta't sa araw ng Pasko, ika'y kapiling ko. Kahit tagal na rin tayong hindi nagkikita, pakiusap ko sa'yo, sana'y umuwi ka na. Ang mahalaga'y ikaw, wala namang iba. Pasko ay laging kulang kasi wala ka pa. Merry Christmas sa'yo, Merry Christmas sa inyo. Di ba kay saya ng sandali kapag siya ay kapiling mo? Kaya sa araw ng Pasko, sana ika'y naririto. Sa akin ay ikaw ang pinakamagandang regalo. Nasasabik akong muli ay mayakap ka. Sana sa simbang gabi ay makasama ka. Ilang Pasko na rin nasa malayo ka. Alam mo ba lagi hinahanap kita. Ang mahalaga ikaw, wala namang iba. Pasko ay laging kulang kasi wala ka pa. Merry Christmas sa'yo, Merry Christmas sa inyo. Di ba't kay saya ng sandali kapag siya ay kapiling mo? Kaya sa araw ng Pasko, sana ika'y naririto. Sa akin ay ikaw ang pinakamagandang regalo. Ang tawag mo'y aking inabangan upang kahit sandali lungkot sa puso ko'y mawala naman. Merry Christmas sa'yo, Merry Christmas sa inyo. Di ba kay saya ng sandali kapag siya ay kapiling mo? Kaya sa araw ng Pasko, sana ika'y maririto. Ang Kahit ninyo, thank you. Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas sabit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Tatawagan mi imano daray listeners tayo.
Karaklan na saray kaaro tayon call center agent, alarumlay ay bagsda, amaga tan ang puso sa unikat at da. Lapod ng tutumbukan sa tawag tan mabot-bot at late night shift nira. Yan ay yarin sa ngagay stress. Lapod sa stress takes away nutrients from your skin. Good thing, there is stress stops. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron, yaman protekta tan ipawil to'y skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet and exercise, fight the effects of stress with stress stops. Multivitamins plus iron is the generic name of stress stops. If symptoms persist, consult your doctor. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ready na ang katawan. Ready, Revicon. Muscle mo ay malakas, buto mo ay matigas, dugo mo ay nagigising, handang magpakitang gila. Ando, ready ka na, Revicon. Ready ang muscle, ako pa. Ready ang buto, Revicon. Ready ang dugo, sa Revicon. Handa na ang katawan, handa nang may patunayan. Revicon na! Punta na sa facebook.com/ReviconFortePH para alamin kung paano gawin ang Revicon Ready Exercise. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 6:01 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong taga-gising at taga-remind na super entertaining. IFM Best Friend Club. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on.
Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, vendámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto es dando y dándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. IFM, I best friend.
That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede, ang pwede na. IFM ay aking best friend. Mangistorya, ibagaton ka aro to. Manaya bilay tula. Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 6:11 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That time check was brought to you by Revicon Forte. Mag-Revicon Forte. Handang katawan, handang may patunay. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ. IFM. Wala kayo! IFM! Ang best friend mo. Magandang Wednesday, kalagitnaan na naman po ng week ngayon. Konting kembot na lang, Friday na naman. At bukas, yung mga public at government employees, ang gapula yung loob to. Nayari kayo. Sinasabi ko nga kanina na minsan yung mga estudyante nating bigets, alam mo na, bukas wala ng pasok, i-extend ng mga yan hanggang Friday. Magagaling yung mga yan, mahusay eh. Of course, tuturuan namin kayo ha. Para hindi kayo mahuli, just type LBM. Uy, wag naman! Mga magkatotoo. Pag headache, pwede ka pang marong spelling doon. Mauhuli ka pa, di ba? Grabe. LBM na. Shortcut na shortcut talaga. At saka syempre, speaking of mga bagets, yun yung mga bigets na, bigets sa'yo, di ba? Yung mga bigaten. The bigaten. Yung mga best friend natin na medyo the youth of yesterday. The youth. Those who preparing the foods. Wow! 20 years old. Before. 20 years old, 20 years ago. Oo, ganyan. Yan, mga loving nanay at loving tatay po natin, mga ate, kuya natin, nagising na rin. Sinasabay ng ating mga bigets para po sila po ay mabigyan ng masarap na almusal. O kasi ilang oras ka ba natutulog? Ako mga 6 na oras lang ako natutulog. 6 din ako. Sige. 6 na nga din. Sure ka, 6. Or less. Parang iba kasi ang sinasabi ng eyebags ni Ella Lambingera. Good luck. Oy, siya mga best friend. Ako, ang dami natin mga ganap ngayon, no? Tama. Kaliwat kanan, no? Tapos, syempre, bukas, dineklara ng Pangulo, 21 ay ang national... sa commemoration ng martial law. Pero dineklara niya na National Protest Day. Day of protest, gano'n. So bukas magpoprotesta ang lahat daw. Alam nyo kasi ang pinakamalungkot actually na month para sa akin nung nag-aaral pa ako is September kasi walang kahit na anong holiday. At least ngayon, meron na, pero nagtatrabaho na kasi ako. Ayun lang. Okay lang yan. Wake me up when September Kaya pala. Grabe kayo. Na-invento yun. Masaya naman yung September kahit papaano. Start ng bare months. Ito yung umpisa eh, di ba? Kung walang September, walang October. Walang November, walang December. Para yung kaibigan mo na nagsabi sa'yo na, alam mo, yung mga binting, yung mga benching ko, huwag mong inaano-ano yan. Kung walang benching ko, walang piso. True! Diba?
Nahihiya pa kayong ipunin tapos ibayad kay Manong driver. Ako binabayad ko yun. Oo nga. Pero minsan, binayad ko yun sa jeep. Kasi nga, di ba, alam mo naman, 8 pesos na. 7 pesos lang yung barya ko. Pero meron ako mga tigbibinching ko. Binigay mo? Oo. Tapos bigla akong tinitigan ni Manong ng matagal dun sa salamin. Di ba alam mo may salamin sa harap ni Manong para makita niya yung mga nagbabayad sa kanya. Tinatanggap pa po yan. Tinatanggap Grabe, ang tagal niyang palad sa akin. Parang pahingi. Kasi may mga allergic sa mga coins namin. So, explanation talaga. Ayos ko. Sige. Nako, eto naman ang viral ngayon pinag-uusapan. Oo. Yan. Heto mga best friend, merong magjowa na hindi na magjowa ngayon, mag-fiancé na sila. Nagtitrending ngayon mula sila dito sa may Lingayen, Pangasinan na nag-propose yung lalaki sa may Lingayen Beach. Ano bang kwento sa kanilang love story? Actually, sila ay high school friends, high school lovers. Ang taray. Bongga. Isa sa pagkakaibigan. Hindi, kasi pumunta ng Canada. Nagkainuman. Pumunta ng Canada yung babae. Tapos si lalaki. Ayun, si lalaki pala Canada. Si babae Dubai. LDR sila. Tapos umuwi na si lalaki, tapos si babae. Bigyan ko sila ng concept sa kasal nila. Di ba yung mga typical ngayon, yung Jen and Marlon, mga ganun, di ba? Di ngayon, Canada meets Dubai. Akin na yan. Ikaw na, Canada meets Dubai. Meron siyang bago negosyo. And then, coordinator na to si Kabayan. Pero anyways, eto, nagpa-flash mob sila. Okay. Ayan. Ito po yung mga flash mob po, hindi po ito yung disgrasya sa mga bagets of yesterday. Hindi. Kasi baka flash mob. Okay. Etong flash mob, eto yung sumayaw kumuha ng buong dance crew yung lalaki para mag-propose kay ate girl. At literal, ang haba ng hair ni ate girl. Hindi kasi, di ba? Hindi ko pa napanood ng buo eh. Hindi, ang sweet-sweet lang na sa harap ng maraming tao, tapos sa harap ng tawag dito, ng I Love Pangasinan. Oo, ng I Love Pangasinan, ng buong beach ng Lingayen, nag-propose eto nga isang matartarakin laki ko ang dalan. Kakwarta ko to. Kaya nakakatuwa kasi at least may mga lalaki pa rin may paninindigan. Tama. Actually, dyan yung parang hindi niya inisip yung gastos. Doon sa makukuhang kaligayahan ng kanyang mahal. Dati kasi, actually ngayon dito sa Pangasinan, isa talaga sa dinarayo, isa sa pinag-photoshoot na dyan talaga sa may Capitol and then the Capitol Beachfront. Pero eto nga, this is the first time mga best friend na ginawa. Eto nga, marriage proposal dyan mismo sa may Lingayen Beach. Siguro meron mga nauna pero ito yung mga medyo pinag-usapan lang. True laleya. Kasi may kwento, may plot diba? Then tsaka may Facebook na kasi ngayon. Correct. Kung dati nag-propose ka doon, wala ka pa. Ngayon. Alam mo na. Facebook lang yan. Okay. Naku, congratulations in advance doon sa couple. Anong pangalan nila? Ricky and Sheila. Ayan. Ricky and Sheila, congratulations. Prenup nila ngayon Congratulations. Hindi tayo na-invite. Oo, hindi tayo na-invite. May kailan ba sa prenup? Wala. Prenup. Ginagawa ko yan kapag alauna. Ay, nap lang yun. Walang pre. Alam mo, lagi ako napapaisip sa mga joke niya. Matalino ka. Nakakaya naman. Parang bubong-bubong sa akin sa kabayan. Hindi naman. Nakakalata ka sarili. Pero ito muna sa mga best friend po natin. Ako maraming mga sorpresa sa buhay natin. Katulad na kunyari, hindi natin minsan maintindihan. Ba't pa ginagawa yung mga yan, ganyan-ganyan pa? Gastos pa yan. Hindi na lang nilipunin. Hindi po natin maramdaman yun hanggat hindi tayo dumarating doon sa punto na ibibigay natin lahat. Hindi natin iniisip minsan yung mawawaldas mo yung pera mo. True, kundi yung precious ng ngiti mula dun sa mahal mo sa buhay. Diba? Akala kasi natin
natin lahat gastos, walang kapupuntahan, pero katotohanan kapag ginawa mo na para doon sa isang girl, Kasi, alam nyo puso. Alam nyo yung gano'n ng mga effort, sabihin natin maging useless man sa pananaw ng iba ngayon. Pero magagamit mo yan dahil kapag kunyari magkaroon kayo ng problema, just always remember the good things. May good things ba kayo? O yun, isa yun. Diba? Memories ng bongga, Lord. Pala, ang laki ng ginastos niyo doon. Oo nga pala, pag naghiwalay tayo, malaking kahihiyan to kasi nag-viral tayo, ganyan. At least best friend, di ba? Sa mundong puno ng may bago na ako, nagstay siya dun sa kami pa rin. But bottom line, make God as your center of your relationship. Truly. Kaway po tayo. Okay. Ang tanong naman namin ngayon, best friend. Heto, anong klaseng effort ang gusto mong maranasan mula sa jowa mo? Okay, ito isabihin nyo na ngayon dahil malay nyo nakikinig yung jowa nyo. Oo. At least hindi nakakahiya na ikaw magsabi, uy, mag-effort ka naman sa akin ha, magganong-ganong ka din. Tama. Surprise mo ako, hindi ko alam yun. Wow. O kaya naman pag wala ka pang jowa ngayon na best friend, okay lang yun na i-anticipate mo na gusto ko ito yung gagawin niya sa akin. Mangarap tayo. Ganon. Bibli lang mangalap. Yan, mangarap at mangalap ka na. Umpisahan mo na. Tama. Okay, ang ating numero 0949-614-0306. Pwede nyo rin po kami message. Siyempre sa aming official fan page at IFM Dagupan. I-visit nyo na rin po ang aming website, rmn.ph. Hanapin mo na dyan ang IFM Dagupan. At siyempre, ulitin natin yung tanong. Anong klaseng effort ang gusto mong maranasan mula sa jowa mo? Yan, sagot na. Mamaya po, babasahin namin yung mga kasagutan. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang
magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. IFM ay aking best friend. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig na
Crispin, anak. Oh, Tatay Kanor. Ito ang cheque. Last check ko na to sa'yo dahil 18 years old ka na. Ibigay mo to sa nanay mo. Tapos, tignan mo kung anong maging reaksyon ng mukha niya. Naintindihan mo ba? Opo, Tatay Kanor. Naintindihan ko po. Nay! Oh, Crispin, anak! Ito po yung binabibigay ni Tatay Kanor. Huling cheque ko na daw po ito kasi 18 years old na po ako. Tapos, titingnan ko daw po yung magiging reaksyon ng mukha nyo. Ganun ba? Pag nagkita ulit kayo ng tatay mo, sabihin mo sa kanya na salamat at sinuportahan kanya kahit hindi kanya tunay na anak. Tapos, tingnan mo rin kung ano yung magiging reaksyon ng mukha niya. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hello, how may I help you? Si Carla po, isang call center agent. Sa trabaho namin, sunod-sunod ang tawag at halos parati pa ang late night shifts. Di ko na malayan hanggat sinabi ng mama ko, nakita na sa mukha ko ang stress at pagod. Kasi ang laki na ng eye bags ko. Nagiging dry na ang skin sa face ko at namumutla na din. Sabi ng mama ko, baka dulot na nga daw ito ng stress. Kaya natuklasan ko sa recommendation ng mga kasama ko sa office ang mag-stress tabs. Kasama ng proper diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap, gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo. Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na!
Eto na mga best friends natin dyan, nagising. Batiin natin sila. Si Lola Castañeda daw dyan sa may Lingayen. Hello po! And syempre, hello din kina Ate Lily, Ate Ivy, Carlo, Kuya Rudy, kay Kuya Ning, Ate Raquel, Ate Liza, and mama ko. Hello! Hi to my love. Ang pangalan? Lola nga. Hi, Lola. Nagulat ako. Kanta, China sa pangani. Cindy Mansalap. Yan. Mansalapos. Ay, Mansalapos. Ikaw naman eh. Mansalap. Good Hi. morning. It's good to hear. Oy, gabi ha. It's good to hear. Buhay pa kayong tatlo. Hindi, it's good to hear the three of you. Mabuti na klaro. Magandang umaga din sa lahat ng mga biyahero natin, best friend. At magbayad ng tama para si Manong Driver. Eh, maka-boundary ka agad. Ay, 6:37 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you'll find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, lick, on his lip, lip. I think he's tryna hit your Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. IFM, I aking best friend. Now I'm out here looking like revenge, feeling like a 10, the best I ever been. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now you're out here looking like regret, into
proud to beg, second chance you'll never get. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is a bad chick, and baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage. Can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Baby, fineness is the way to kill. Tell me how I feel, but it's such a bitter pill. And yeah, I know you thought you had bigger, better things, but right now this is 'cause the grass is greener under me. Brightest technicolor, I can tell that you can see. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is a bad chick, and baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage. Can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Ah, yeah. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Baby, I'm sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Huwag iasa sa iba dahil kaya mo naman kahit mag-isa ka. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 6:45 na.
That Time Check was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. That Time Check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ. Anong klaseng effort ang gusto mong marinig maranasan mula sa jowa mo? Oh, in fairness! Best friend natin, ang mga surprise! Ito mula dito kay idol natin na si Janine. Oy, si Janine. Hi, Janine! Sabi ni Janine, best friend, hashtag IFM, best friend club, para po sa akin po. Ang gusto kong effort na makita po sa aking boyfriend ay yung suyuin niya ang aking mga magulang. Bakit naman? Oo, siguro baka hindi sila legal. May mga ganun mag-jowa, di ba? Maga-illegal sila. May illegal na gawain. Huwag na natin sabihin kay mama at kay papa mo. Okay. Akala kasi nila magagalit yung parents. Pero hindi talaga. Huwag nyo isipin na hindi totoo. Hindi naman talaga totoo na palalayasin ka sa bahay nyo. Sa TV lang yun. At saka syempre, ano yan? Bakit nangyari daw sa kanila sa person? Ito na lang, bottom line. Huwag mo nang isipin kung magagalit o hindi. With due respect sa pakahirap ng 9 buwan na dalhin ka. Nungunsin sa maalala. Pero alam mo, best friend, respeto na lang sa magulang mo. Diba? Ayun, yun na yung pinaka-bottom line doon. At saka, ano yan, mamaya na yung susunod. Hashtag IFM Best Friend Club. Ako po, yung effort na gusto ko maranasan sa jowa ko, yung 333. Treat, time, tawa. Yun daw yung tinatawag na extra effort ng kanyang jowa. Sana mangyari yon kasi nangyari po yun sa first, second, at third boyfriend ko. Sana pang fourth magawa rin. Ano yan? Kukolekta ka lang na mga qualifications pala yun. Eto mula naman kayo 4817. Sabi niya dito, ang gusto ko lang pong effort na maranasan mula sa jowa ko ay maging loyal lang siya habang buhay sa akin. Yun lang po. Hello sa lahat naman nakikinig sa atin dyan sa may Mangaldan, Pangasinan. Hello. Hello po. Ay, tama lang kay texter 0648. Ang sabi niya dito, hashtag IFM Best Friend Club. Para po sa akin po, kapag magkakajowa ako, susurpresahin ko siya ng bonggang-bongga. Kahit ako po ang babae, ako ang susurpresa sa kanya. Wow! Uy, marami nang ganyan ngayon, yung mga girls na yung nagsusurprise. Pero ang tanong nga, 0648, ano? Anong klaseng surprise? Ikaw ba? May sinurprise ka na? Meron na. Mamaya, ano natin yan? Hashtag IFM Best Friend Club. Ang gusto ko pong effort na makuha sa aking jowa ay yung samahan lang niya ako sa pagkain ko araw-araw. Tara, hindi makakain? Nasa kanya yung kaldero. Ako mas masarap hindi kapag may salo-salo kapanatag mo ng loob yung mga kasalo-salo mo. Mas masarap kumain eh. Kaya pala hindi ka sumasabay sa amin. Oo. Kasi may kasalo ako doon. Alam mo na. Ang mga best friend po natin dyan na kung saan may mga sorpresa kayong iniisip. Meron man kayong jowa ngayon o wala pa kayong jowa, binabalak niyo pa lang. Ano kaya ang sorpresa yun? Ayun, nakaka-excite. Ito, sorpresa rin po namin ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Susunod na po yan para sa may balita sa iba't ibang panig ng ating bansa. Tutok lamang dito sa IFM. Ang best friend mo. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
Damang-dama na ang ugong nito. Di pa ba sapat ng sakit at lahat na hindi ko ipararanas sa'yo? Ibinubunya ka ng iyong matang, sumisigaw ng pagsinta. Pati papatulan ang pagsuyong na kulang. Tayong umaasang hilag at kanluran. Ikaw ang handugan at bilang kanlungan mo, ko ang sasagip sa'yo. Saan nga ba patungo? Kaya bagkat maiiwanan ang bagyo ng tadhana ay ginagala ko sa init ng bisig mo. Pati pa sabihin ang hindi mo maamin, ipaubaya na lang ba to sa hangin? Huwag mo ikatakot ang bulong ng damdamin mo. Naririto ako, nakikinig sa'yo. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo. Masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya.
na dati-dati di ganito na kay ligaya. Tanggapin ang regalo, mga rosas at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit na sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babalik sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin aking nadarama. Pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw pa rin talaga ang iniisip ko ngayon. Kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may pagkukulang siya. Pwede ba makialam? Hindi ko kayang babayaang makita kang ganyan. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Nandito lang ako, naghihintay na makapiling ka. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap magkasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. IFM. Yes, 7 o'clock na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation.
Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Luzon, Visayas at Mindanao, araw ngayon ng Miyerkules. Makasama September 20, 2017. Sa ngalan ho ni kasamang Buddy Oberas, ako si Radyoman Lourdes Escaro. At Radyoman AJ Rosea. Live via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. RMN News, panahon. Nalusaw na ho yung low pressure area na namuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon po sa Weather Bureau, asahan pa rin po ang pagulan sa Southern Luzon, Visayas, Mindanao dahil po sa hanging baga. Asahan din na maghapong pag-ulan sa Mimaropa at Bicol region. Meron pong localized thunderstorm sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon. Uy, makakaranas ho ng isolated na rain shower sa halos buong Visayas, lalo na sa Panay at Negros Island. At maayos pong lagay ng panahon sa Zamboanga Peninsula, Sulu, Caraga at Northern Mindanao. Sunrise, nakita niyo ho ba? 5:45. At lulubog mamayang 5:53. Live via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Mga kasama live tayo ngayon sa Facebook, RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Sa YouTube, DZXL 558 live streaming. Sa Facebook Live, RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Bisitahin din po ang aming website, rmn.ph, at live din tayo ngayon sa WRMN New York, USA, at saan man kayo sa Pilipinas, may RMN. Pinabulaanan ni Manila Police District Spokesman Superintendent Erwin Margarejo ang report na lumabas kaninang madaling araw na sumuko ang Uber driver na naghatid ng gamit ng hazing victim na si Horacio Atio Castillo III sa bahay mismo nila sa San Lorenzo Village sa Makati City. Sinasabi kasing lumutang ang di pinangalan ng driver para linisin ang kanyang pangalan. Pero paglilinaw ni Margarejo, walang ganitong balita dahil patuloy pa rin ang pagkalap nila ng mga impormasyon na makatutulong sa kaso ni Atio, kung saan nag-request ng dokumento ang PNP at yung MPD sa Uber na makakuha at makuha ito sa kanilang database. Yan ang naantay natin na result, no? Kasi actually, wala naman nagpuntang Uber driver. Okay. Ilinawin natin, no? Ang ginawa natin dyan ay nag-request tayo sa Uber company. Request na document. Aniya mamayang alas 9 ho ng umaga magkakaroon ng case conference para pagsamasamahin yung mga nakuhang report sa nakalipas na 24 oras. Halos walang tulog yung ating mga investigating team para kumuha ng mga matitibay na ebidensya sa UST, sa Chinese General Hospital at sa iba pang lugar na lead ng kasong ito. Humingi na rin ang MPD ng listahan ng mga members ng Aegis Juris Fraternity sa University of Santo Tomas. Nagpahayag din anya ang UST na handa itong makipagtulungan sa kaso. RMN News, The Sound of the Nation. Report. Pamilya ng napaslang sa hazing na UST student may panawagan sa elders ng Aegis Juris Fraternity. Ang kasama natin sa balita si Radyoman Joyce Atra. Umapila ang pamilya ni hazing victim Horacio Topacio Castillo III sa mga elder ng Aegis Juris Fraternity na tumulong para matunton ang mga responsable sa pagpatay sa first-year law student ng UST. Ayon sa pamilya Castillo, hindi dapat payagan ng Aegis Juris na babahiran ang kanilang reputasyon. Nanawagan din ang pamilya Castillo sa mga nakababatang membro ng Aegis Juris at maging sa media na tumulong sa impormasyon ng kinaroroonan ng mga suspect. Iginit ng pamilya Castillo na malinaw ng mga kriminal ang pumatay sa UST student. Batay sa website ng UST Faculty of Civil Law, kasama sa mga elder member ng Aegis Juris, sina UST Lodina Nilo Divina, dating Isabela Congressman Edwin Uy, at Court of Appeals Associate Justice Gabriel Robinoil. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Department of Justice, Radyoman Joyce Collantes Adra, DZXL 558, Tatak RND. Mga kasama si Pangulong Rodrigo Duterte inaming minali ang account number ni Senador Antonio Trillian.
was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your price, kaya approved ng Philippine Dental Association. Samantala mga kasama, inamin na po ni Pangulong Rodrigo Duterte na sinadya niyang maliin ang ibinigay niyang account number ni Senador Antonio Trillanes IV sa DBS Bank sa Singapore. Ayon po sa Pangulo sa live interview sa PTV4, gawa-gawa lang anya ang binanggit niya sa publiko na account number dahil nais niyang hulihin ito. When you lie, you put another lie to cover this lie. Then to cover this lie, you put another lie. To cover this lie, patong-patong na yan. Pag kinunan mo ng isa lang bubagsak yan. Anya, mali rin ang account number na nakasaad sa pinirmahang waivers ni Trillanes. Dagdag pa ng Pangulo na ang tunay na account number ay 1178000281-602. Wala, itong produkto ng isip ko to. Tinanggalan ko lang, tignan ko talaga. Ginamit mo, nag-issue ka ng waiver. Paano nagkasaya dito, nagbigay na hindi ang waiver mo, iba ang account number, iba yung totoo? Iginit pa ng Pangulo na walang blanco o bangko sa pagpapayag na ilabas ang detalye ng bank account ng kanilang kliyente. Hindi rin anya mabubuksan ang bank account kahit may waiver kung walang pirma ang kasama nito sa account. Makinig ko kayo mga kasama, yung mga nagtatanong kung may pasok o wala bukas, Setyembre 21. Inanunsyo na ng Malacanang na walang pasok. Pero sa tanggapan lamang ho ng pamahalaan at klase sa lahat ng pampublikong paaralan at state universities at colleges sa buong bansa. Yan po'y bukas, Setyembre 21. Dinitlarang National Day of Protest ang nabanggit na araw para bigyang daan ang ikakasang kilos protesta kaugnay na ika-45 taong anibersaryo ng deklarasyon ng martial law. Sinabi ni Presidential Spokesman Ernesto Abella, pagkakataon ito ng lahat para gamitin ang kalayaang magpahayag sa mapayapang paraan. A day set aside for people to exercise their constitutional rights to freedom of speech, peaceful assembly, and to seek redress for their grievances against the government, past or present. Maglalabas ang Office of the Executive Secretary na Memorandum Circular para sa nasabing work at classes suspension. Ang mga nasa pribadong sektor na maaaring maapektuhan po ng mga kilos protesta ay mandato na po ng inyong mga boss, administrator o kaya yung lokal na pamahalaan. Paglilinaw po ng palasyo, hindi holiday bukas. At ipapasok lang natin ito mga kasama, nagdeklara na rin po ng walang pasok bukas ang Colegio de San Juan de Letran at La Consolacion College sa lungsod ng Maynila. At nauna ho dyan ay may pasok bukas naman ang Ateneo de Manila. RMN News, the sound of the nation. Report. Aktibidad ng iba't ibang militanteng grupo para sa paggunita ng martial law na ilatag na pagkilos bukas, tiniyak na magiging mapayapa ang kasama natin sa balita si Radyoman Raquel Bayan. Kasamang LG para sa paggunita na ika-45 anibersaryo ng deklarasyon ng martial law dito sa Metro Manila, si Sentro ang isasagawang kilos protesta ng mga militanting grupo sa Luneta Park sa Maynila pagpatak ng alas 4 ng hapon bukas. Bago nito, umaga pa lamang ay magsasagawa na magkakahiwalay na kilos protesta ang iba't ibang grupo sa Bonifacio Shrine, UST Espanya Boulevard, Menjola at iba pang mga universidad. Ilan sa mga grupo na lalahok sa kilos protesta ay ang grupong Bagong Alyansang Makabayan, Movement Against Tyranny, Gabriela, League of Filipino Students, Kilusang Mayo 1 at mga mag-aaral. Una nang sinabi ng grupong bayan na magiging organisado at mapayapa ang isasagawa nilang pagkilos kung saan pinaalalahanan pa ng grupo na hindi maaaring magsunog ng effigy o manigarilyo sa bisinidad ng Luneta Park. Una na rin tiniyak ng pamunuan ng Manila Police District na nasa 1,000 pulis ang kanilang ipapakalat para matiyak ang seguridad ng lahat na makikibahagi sa kilos protesta at ang pagpapatupad ng maximum tolerance. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Radyoman Raquel Bayan ng Diesels for 558 Tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News, nationwide, the sound of the nation. DCPO magpapatupad ng maximum tolerance laban sa mga rallyista ngayong Huwebes. Ang kasama natin sa RMN Davao, si Radyoman Joel Viray.
Magpapatupad ng maximum tolerance ang Davao City Police Office laban sa mga militante na magsasagawa ng pagkikilo sa ika-4 na dekada ng martial law commemoration sa araw ng Huwebes. Ayon sa tagapagsalita ng DCPO na si Police Senior Inspector Teresita Gaspan na hindi bababa sa 300 pulis ang ipapakalat sa Freedom Park, Rizal Park at People's Park kung saan idadaos ang rally ng mga militante sa Huwebes. Inasahang nasa 5,000 mula sa iba't ibang illegal fronts organization ng CPP and PNDF ang dadagsa sa lungsod para sa rally. Bilang sa kanilang isisigaw ay ang reforma ng agraryo, patuloy na operasyon ng militar at martial law sa Mindanao at marami pang iba. Inihayag naman ni Eastern Mindanao Command spokesperson Major Ezra Balagti na kanilang re-respetuhin ang karapatan ng mamamayan na kanilang mailabas ang hingain laban sa gobyerno. Ngunit nakahanda naman daw ang militar sa magiging kaganapan sa komemorasyon ng martial law. Kasamang Joel Viray, ang inyong radyoman ng RMN Davao. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Alas 7:11 na ng umaga, nakatagdang ilabas ngayong araw ang committee report ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa 6.4 billion pesos na shabu shipment na lumusot sa Bureau of Customs. Pero ayon kay Gordon, malilinis ang pangalan ni Davao City Vice Mayor Paulo Duterte na idinadawit ni Senador Antonio Trillanes. Lalabas anya sa report na walang napiga si Trillanes nang paharapin sa pagdinig ang batang Duterte at bayaw na si Attorney Manases Carpio. He was not able to say anything when the people were here. The minority was there and they said they can go home. So we were not able to get anything. That will be the report. Kahit may ilalabas ng report, muling magsasagawa ng pagdinig ang komite sa Setyembre 25 na tututok sa korupsyon at taro system sa Bureau of Customs. Sisimulan na rin po ngayong araw ang pagdinig ng Kamara sa impeachment complaint laban kay COMELEC Chairman Andres Bautista, pero sinabi ni House Justice Committee Chairperson Representative Reynaldo Umali, may mga posibilidad na hindi matuloy impeachment kung mababasura ang reklamo. Anya, walang personal na kaalaman ang mga naghain ng complaint na sina Attorney Ferdinand Topacio at dating Congressman Jacinto Paras. We will resolve it by way of majority vote. Ayon po sa nag-endorso ng complaint na si Kabayan Representative Harry Roque, mula sa dating personal knowledge and documents, pinalitan nito sa personal knowledge based on authentic records. At any time, matters of form can be rectified. That's a common rule which has been repeated over and over again by the Supreme Court. Handa naman si Patricia na umarap sa pagdinig para higit ang ibinunyag niya noon laban sa kanyang asawa. Allow all of these documents to surface and to prove their veracity and to see the truth. Samantala, sinupalpal ng Malacanang ang hirit ni House Majority Leader Representative Rodolfo Fariñas na palusutin sa traffic violations ang mga mambabatas. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, hindi lingid sa kaalaman ng lahat na mismong si Pangulong Duterte nga ay ayaw sa magarbong pamumuhay. Una nang isinulong ni Fariñas na sana'y makalusot yung mga mambabatas ho natin ninyo sa pag-aresto kung lumalabag sa batas trapiko dahil po sa pagmamadali na makadalo sa kanilang sesyon sa Kongreso. The President himself continues to observe a modest lifestyle and he seeks no special treatment whether inside or outside the palace. We hope that our colleagues in Congress and allies can also bring themselves to his President's standard. Pinagsabihan naman ni Presidential Communications Secretary Martin Andanar ang kanyang Assistant Secretary na si Mocha Uson dahil sa ilan nitong sablay. Ang kay Andanar, naintindihan naman ni Mocha ang kanyang mga pagkakamali. Anya, hindi pa umaarangkad ang investigasyon kay Uson kaya tuloy pa rin ang kanyang trabaho. We're waiting for the investigation kasi since we already turned it over to the Office of the Deputy Executive Secretary for Legal Affairs, nasa kanilang jurisdiction. Sa ngayon, nasa Amerika si Uson kasama si Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano para sa isang official visit sa United Nations, pero nininaw ni Andanar, legal ang biyahe ni Mocha. I gave her a travel order. Ni-request ni Secretary Alan, his team, for Mocha to join. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the PNP Region 8, unang gagamit ng body camera. Ang budget hindi galing sa PNP kundi donasyon ng non-government organization. Sa detalye na balita, kasama natin sa RMN Tacloban si Radyoman Jake Tatoy. Yes,
Yes, kasamang Lourdes, ipinakita ng PNP Region 8 ang 20 body cameras at pagsisilbing mata sa mga gagawing anti-illegal drug operation ng mga kapulisan. Pinakaunang gagamit ng body cameras ng PNP dito sa Region 8 sa buong Pilipinas dahil wala pa namang pahintulot mula sa Kongreso ang PNP na bumili ng 37,000 body cameras. Ayon kay PNP Regional Director Chief Superintendent Gilbert Cruz, ang 20 body cameras ay donasyon lamang ng non-government organization na hindi na niya pinangalanan. Makikinabang sa body cameras ang Tacloban City PNP, Ormoc City PNP at Leyte Province PNP. Ayon kay Cruz, sisimula na agad-agad ang paggamit ng mga body cameras pag may gagawin silang operasyon. Ito rin daw ay magsisilbing proteksyon para sa mga pulis at proteksyon rin daw sa mga bibiktimahin ng mga pulis kung magkaroon ng mga ganitong pangyayari. Matudlukan din ang sinasabing extrajudicial killing sa Region 8. Inisal pa lamang daw ito planong bigyan ng mga body cameras ang 201 police station sa Region 8. Ito si Pagtatoy Radyoman ng 99.1 RMN Tacloban, Tatak RMN. Tinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Balita sa Ibayong Dagat. Umabot na po sa 57 ang patay sa pagtama ng magnitude 7.1 na lindol sa Central Mexico. Sa report ng local authorities, 42 agad ang patay sa Morelos State, 13 sa Puebla State at 2 sa Mexico State. Aabot na po sa 3.8 million na residente ang nawala ng supply ng kuryente. Mga kasama, paglilinaw lamang sa mga nagtatanong pa rin, naguguluhan, wala hong pasok bukas sa lahat po ng mga government offices at mga eskwelahang pamahalaan, public schools, hanggang sa mga universidad at colleges. Sa buong bansa po yan. Ngayon, kung kayo po ay nasa private sectors or private offices, schools, depende na ho yan sa administrator po ninyo or pwedeng magdeklara ng walang pasok ang local government units, yung LGUs. Pero sa buong bansa, under government offices at government schools, wala pong pasok bukas. At sa mga kababayan ho natin sa Metro Manila at Mega Manila, tumutok lamang sa DZXL 558 sa ating mga programa. At kasama niyo po sa bagong tunog ng pagbabalita, ako si Radyoman Lourdes Escaros. At sa ngalan po ni kasamang Buddy Oberas, ako po ang inyong Radyoman AJ De Los Reyes. Ito po ang RMN News Nationwide. The sound of the nation. Live via satellite. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Good morning, girls! Jody Santa Maria po. Ready na magpiga ng labada? Huwag ma-stress, mga best! Mag-Cala Detergent. May light and fresh fragrance that lasts all day. Para ang fresh mo, girl! Cala Detergent Floral Fresh. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Isang araw, nag-text si Jeff kay Ruby. I love you, send. Pero dahil malabo ang mata niya, naisend niya kay Rudy. Oh no! Get your eyes checked at tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Club. IFM ay aking best friend. Mataga-tagar yamangan? Ang gapi kwarta to? Nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo?
Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 7:21 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ. IFM. Ang best friend. Dugatan. Muli po sumaasa inyo po ang IFM Best Friend Club kung saan pwede nyo pong idulog po sa portion na ito ang inyong mga problema sa buhay, yaman po ay may kabuluhan o walang kwenta. Yung trip-trip nyo lang. Eto mga best friends natin, marami itong pinagdadaanan no? Lagi na lang meron silang tanong, lagi na lang meron silang problema, pero don't worry. Dahil dito po sa aming pong programa, hindi lamang po namin sasabihin ng aming mga payo, kundi ito po ay aming ina-acting. Dear IFM Best Friend Club. Ito mula kay Maris. Magre-reunion po kami ng mga kamag-anak ko. Alam kong papansinin na naman po nila ako kasi lumalaki talaga yung katawan ko. Ay. Paano ko po kaya gagawin yung pong mga pagpansin nila? Paanong pagsasagot po ang dapat kong gawin kapag sinabi nilang, uy, tumataba ka na. Tumataba ka yata. Mga ganon. Sana matulungan niyo po ako. Kung kayong nasa sitwasyon ko. Alam mo, masakit yan, mahirap yan. Kasi baka dun sa pagsasabi nila na nga tumataba ka, pagsasabi na rin na buntis ka ba? Ayun. Diba? Correct. Ang hirap. May sakit ka ba? In fairness. Namamaga ka. Okay. So ito po ang aming pong pwedeng maging payo po sa inyo po na talagang bibigyan namin ng effort, mga best friend. Yan. Una ako. Okay. Yan, si, Jack Empoy. Ulit. Bato, pick. Bato, pick. Bakit gano'n? Nagwagi si Kampay. Ang nagwagi. Okay, ito na. Maris, makinig ka sa pwedeng maging payong acting. Ayun, payong acting. Sige, game. Best friend Ella. Sa isang barangay na puro kainan ng mga punsyana. Uy, nagre-reunion na naman tayo. Diba? Oo. Ang sarap ng kain. Ang sarap. Huwag mo ako istorbo. Alam mo naman, only rice dito Ang sarap. Ba't kayo nag-uusap? Maring. Yung pamangkin mo si Sarap. Maris. Diyan na. Oo nga. Ang sarap talaga ng mga pagkain ngayon. Ay, Maris! Ano ba? Kanina pa ako nandito. Kanina pa ako nagpaparinig. Masarap yung pagkain. Ay, sorry po, Uncle. Sorry po, Uncle. Akala niya pinsan ka niya. Hindi po, sa dami po kasi na nakain ko, medyo nabablurred na po yung paningin ko. Alam mo, concerned lang kami ng tita Maring mo. Maring, sabihan mo yung pamangkin mo. Parang, Maris, tumataba ka yata. Kasi... Talaga po ba? Proud ako dyan kasi pinaghirapan ko yan. Push mo yan, Marisa.
Huwag kang tatayo dyan hanggang di mo naubos itong mga Kung alta pressure, bahala ka dyan. Uy, grabe. Maring, balutin mo yung isang ano doon. Sakit yun. Magpapabalot lang pala, nagagalit kunyari. Ito naman, mula kay Bessie J. O Baris ha, pwede yun. Pinaghirapan ko yan. Nag-effort ako dyan. Tama. Nag-invest ako. I-invest ka na rin. Para makuha mong ROI sa loob lamang 2 weeks. Wala kang lugi sa IFM. Ganon. Mas maraming laman kaysa taba. Uy, grabe, gutom pa ako. Ay. Sarap na pagkain dito. Yung pinsan mo talaga. Oy, Maris! Ba't ganyan siya magsalita? Ganyan talaga. Adik ba yan? Hindi. Huwag ka ganyan ha. Lasing ata Baka nakainom. matukhang tayo. Nakainom ata. Pagpasensyahan mo na. Friend mo ba yan? Sino ba yan? No! Uncle mo rin ako! Chagoryo, ikaw pala yan! Ako yun! Natumbok mo! Hindi kasi Chagoryo. Sino ba yan? Pediglorio. Alam niyo, iba yung pangalan ko dalawa. Ako, lasig na ako dun sa tubig. Akala ko tubig yun. 2 baso na. Tapos yung nanay yung 2 tingin ko. Parang tumataba ka. Ha? Tumataba ka na naman. Echosera ka. Mapagbiro ka talaga, Cha. Hindi ko alam kung ano sinasabi mo. Doble. Doble ka lang. Tapos na. Sexy kaya ako. Sexy ka? Baka sexy. Lasing ka lang. May hangover ka pa. Kaya 2 paningin mo sa akin. Tama, Pero sexy tama. talaga ako. May mga ganyan kasi, di ba? Maganda no, yung talagang unahan mo na. Sexy talaga ako. Confidence. Tama ka dyan. Hanggang wala ng malay. Pinagsasampal na pala. Ito na. Ito na si Kabayan. Ako ay may lobo. Lumipot. Alam mo, halata. Sino ba yan? Parang nagbago itsura niya. Oo nga, bakit kaya? Dati, dati. Dati isang buga lang yan. Ngayon, tignan mo na. Isang hipan. Uy! Sisiyo ka! Nasusuneyo! Alam mo, tumaba na siya ngayon. Uy, sobra naman kayo. Grabe kayo mga best friend, ha? Uy, best, parang tumataba ka yata. Ipagsiksikan. May nagpapakain sa'yo. Sana nung sinabi niya sa akin, nilapit niyo yung mukha niyo. Tumataba ka! Parang ganun sana. Sinasaktan niyo ko, layo-layo ko pa lang. Pinag-uusapan niyo na akong taba-taba. Hindi, concern lang kami sa'yo. Oo nga, alam mo naman. Pero dahil best friend ko naman kayo, alam ko naman biro nyo lang yan Joke yan no, bago yan no. Huwag nyo lang itutuloy Taba. Hawak ko pamilya niya. Itutumba ko. Bakit napunta sa akin itutumba? Itutumba ko ano bang oras? Bakit brutal yun sa akin? Mali lang yung joke ninyo. Taba. Itutumba ko yung aso nyo. Ha? Hello. Sige. Wala sa script na yun. Ulit-ulit na ba? Ganon? Nakakaidi si Wala nagsasabi, concern lang naman kami sa'yo. Tama. Concern lang kami sa health mo. Ako din, matagal na concern sa pagmumukha mo pero hindi ko sinabi Ano to? Black metal ka ba? Alam mo. Nalata ako sa mga script niya. Kundi awak ko yung pamilya mo. Hindi. Alam mo Maris, siguro maging mabuti ka na lang kapag sinasabihan ka ng ganyan. Kasi the more na pinapakita mo na affected ka, the more best friend na tutuksuhin ka nila, sasabihan Totoo ka ng yan. mataba ka. Nako, i-ano mo lang sa sarili mo, huwag mong tanggapin. Kasi once na tinanggap mo yan, tataba ka talaga, di ba? Sana tanggapin ko din.
kung sakaling dumating yung punto na parang alam mo na yung hindi na tumitigil yung bunganga nung taba gano'n. O iparamdam mo sa kanya kung gaano kasakit yung masuntok ng taba. Ayun din. Uy, wag ka mapanakit. Grabe ka. Biglang 50% lang to. Oh, di ba? Uy, pero wag tayong mga discriminate, mga best friend. Alam nyo, wala sa timbang, wala sa figura yan. Dapat, tama. Meron tayong mutual respect. Ganun nga eh. Marami nga silang pagkain eh. Inaano ka ba? Pag taggutom sa Pilipinas, may papayat pa kami. Kayo. Madilim. Grabe kayo Grabe kayo sa akin Okay, sige mga best friend, maraming salamat sa iyo, Maris. Sana nakatulong kami, hindi kami nakagulo sa buhay mo. Tsaka mag-plan B ka na. Exercise din. Pakunti-kunti. Okay, mamaya po sa ating pong pagbabalik, ang ating pong huling hagupit po sa ating katanungan. Best friend? Anong klase ng effort ang gusto mong maranasan mula sa jowa mo? Kaya magbabalak ka pala mag-jowa, anong effort kaya gagawin mo para sa jowa mo? Ihabol na yan sa ating iText line 0949-614-0306. Nakapost naman yan sa aming FB page na at IFM Dagupan. 7:32 na. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, inipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad na bakit parang sa'kin lamang may galit? Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang mapagtuunan ng pansin, pinipilit mang itago. Di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit? Mamadayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Kung sino man para sa'kin, di ko sasayangin. Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Sino
napagbigyan ang hiling. IFM ay aking best friend. Bakit kaya tuwing Pasko ay dumarating na? Ang bawat isa'y para bang namumroblema. Hindi mo alam ang regalong ibibigay ngayong kahirap na nitong ating buhay. Meron pa kayang caroling at Noche Buena kung tayo naman ay kapos at wala ng pera? Nakakahiya kung muling pagtaguan mo ang iyong mga inaanak sa araw ng Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Iba nga ang Pasko noong isang taon. Sa ating hapag mayroong keso di bola at hamon. Baka sa gipit Happy New Year mapupuspong at ang hamon ay mauuwi sa pag-uong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Nardo, huwag kang kumilos. Hindi ako kikilos. Akin yung pera mo. Dali, dali. Ay, sandali, Brad. Maawa ka, Brad. Wala akong pera. Ano? Wala kang pera? Kahit 100? 100? Brad, pwede humingi ng discount? Ay! Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di
Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Hi, ako po si Jenny, sales agent. Sa trabaho ko, damang-dama ko ang pressure to succeed. Laging may clients to impress at quota na hinahabol. Madalas, kahit weekend, babad pa rin ako sa work. Di ko na-notice, halata na sa itsura ko ang stress. Dahil ang lalim na ng eye bags. Dry na ang skin sa face ko and ang putla ko na. Buti na lang, nirecommend ng office mates ko ang Stress Tops kasama ng tamang diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of Stress Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwedeng basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 7:44. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, China Ball, and Marie thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm
without no fear. Just see and know that you really care, cause any obstacle come you well prepare. And no mama, you never shed tear, cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. When the pops disappear, in a wrong bar can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know, so you're not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, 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 alright then. Rock-a-bye, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-bye. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, she tells him, ooh love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there, She stay tells up him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, bang.
That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Scorpio, ulam lang, pinag-aawayan niyo pa? Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ready na ang katawan. Ready, Revicon. Muscle mo ay malakas, buto mo ay matigas, dugo mo ay nagigising, handang magpakitang gila. Ando, ready ka na, Revicon. Ready ang muscle, ako pa. Ready ang buto, Revicon. Ready ang dugo, sa Revicon. Handa na ang katawan, handa nang may patunayan. Revicon na! Punta na sa facebook.com/ReviconFortePH para alamin kung paano gawin ang Revicon Ready Exercise. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Anong oras na? Ay, 7:57 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ. IFM. Ang best friend mo. Ito Tugatan. na po mga kasagutan po. Finale. Heto sabi hashtag IFM ang best friend mo. Good morning. Pag ako nagka-boyfriend, mag-e-effort ako na ipakita ko na mahalaga siya sa akin at iparamdam ko sa kanya na mahal ko siya kahit girl po ako. Hello daw sa lahat naman nakikinig sa atin dyan sa may Doyong Malabago. Galing yan kay Marife Carcha. Hello po sa inyo. Hashtag IFM Best Friend Club. Ang gusto ko pong effort na makuha sa aking jowa ay ang paghihintay sa akin paglabas ko ng school. Kasi po wala pa pong gumawa sa akin noon. Sana po magawa nila sa akin yan. Pabati naman po kami dito sa may Karanglaan. Nakikinig po sa inyo. Thank you! Hello! At naman maraming mga texter 7582. Wow! Sabi niya dito, hashtag IFM Best Friend mo. Para po sa akin po, ang gusto kong gawing effort ay ipabroadcast ko po sa lahat ng istasyon sa radyo at TV. Wow! Ang pagmamahal ko sa kanya. Talaga? Perspat yan. Mahal! Tapos hindi mo ako papanood mapapakinggan ng sabay-sabay. Oo, pero mahal niya nga eh. Oo. Kaya dapat sa IFM lang. Talagang sinigurado niya lahat mapapakinggan. Ikaw nakikinig ka sa Uy, ang sweet nun! Diba? Yes, sweet yun! Minahal kita per spot! Sabi niya. Ito naman hashtag IFM Best Friend Club. Sa akin effort yung kilalanin muna namin ang isa't isa.
Galing yan kay Jason ng San Carlos. Pakuha ka ng NBI clearance, mga ganon, biodata. Sinomar. Hashtag. Tama. Kasi marami. Senomar. Yung mga Senomar, minsan may nakakalusot. Talaga? Parang ginawa mo na. Meron nakalusot noon, sukamot ulo. Galing. Paano yung kaya nalusutan yun? Paano kaya? Hashtag IFM Best Friend Club. Effort po, ganun din sa ginawa ng best friend natin na nag-viral dyan sa may Lingayen Beach, Capitol. Yung sasayawan ka. At may pa flowers pa nadala galing sa aking mga kamag-anak. Wow. Alam mo, mahirap yan Yung kunya nag-effort ka tapos ang layo-layo mo, hindi ka naman nila makita. Bakit ito yung ginagawa niya doon? Yung anak ko nababaliw na naman. Hindi, pero masarap sa feeling na isa-surprise ka nung taong mahal mo kasama nung mga taong mahal mo. Ayan, surprise! Break na tayo. Kaya pala sila nandun kasi dapat i-comfort ka nila. Tapos, surprise din. Matagal ko nang alam. Nagta ako ng reserve. Grabe. Saka pala, kuya, halika na dito. Yung kuya mo ginano, walang iya kayong dalawa. Grabe naman. Kaya kung meron kayong mahal sa buhay, gusto nyung sorpresahin, ano bang inyong effort na gagawin? Para sa akin, syempre, gusto kong maramdaman na special ako in any way na gusto niya. Yan. Bahala na siya. Ay, live it to him. Ikaw? Ako, simple lang. Dalhin lang niya ako kung saan ko makikita ang araw. Okay na ako doon. Para sinasaktan natin ang sarili natin dito. Bakit hindi kaya pumunta na lang kayo sa araw? Ayoko. Mainit. Magiging fried chicken sila doon. Hindi kayo masusunog. Gabi naman kayo pupunta Ikaw. Ako siguro, susurpresahin ko na yung hindi ko kayang, yung parang hindi mo kayang gawin pero gagawin mo. Yung saktan siya. Grabe ka! Kapanakit ka! Hindi yun effort! Hindi Siguro yung mga simple things na parang hindi niya akalain na hindi niya akalain na kaya ko palang gawin yun. Ay, tumambling gano'n. Kaya mo yun Yung hindi matulog magdamag. Para lang mabalatayan siya. Nakaupo ka lang. Yung asawa mo, bakit ka ba? Binabandayan kita. Alam mo, pumapaisip siya kung i-click ko na ba to? Tulala. Saka, maraming salamat po sa inyo. Ito po ang programa. Ay, sa umaga, mga best friend, makakasama ako ngayong araw ngayon ay si best friend Dado Calcionero. Yun. At saka syempre, sa mga best friend po natin dyan, tabayanan nyo rin. At syempre, abangan nyo ang ating kwento sa Dear IFM. Alauna hanggang alas 3 yan. Dito lang sa IFM. Tuloy-tuloy lamang po sa pakikinig sa lahat po ng mga programa sa IFM. Ang best friend mo. Dugatan! Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. La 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 la. Whoa, yeah. Yeah, yeah. Kahit tagal din na ito'y kinikimkim. Kung sasabihin yun ba ay diringgin, Aaminin bang tinatagong lihim, pag-ibig mo ay tangi kong hiling. parang isang pagsusulit na bawal magburaw ang sitapat pa ng kapyahan. Pag-isipang mabuti, pagkat isang tanong lang naman, kita pa, anong na? sure na ba? Sige na, ang ayoko lang naman ma-feel out of place. Kaysa ba? Ano na? Sure na ba? Oo na. Wala nang bawian, mamatay man. Feel no way. No, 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 oh, oh. No, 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 oh. Wala nang bawian, mamatay man. Feel no way. No, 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 no,
Pagkat isang tanong lang naman, iba ba? Anong na? Sure na ba? Sige na, ayoko lang naman ma-feel out of things. Sige na ba? Anong na? Sure na ba? Wala nang bawian, mamatay man. Hindi mo no, wala nang bawian, mamatay man. Hindi mo wala nang bawian, mamatay man. Parang isang pagsusulit, kumpletuhin ang patlang at bawal ang tsambahan. Pag-isipan mabuti, pagkat isang tanong lang naman, iba ba? Anong na? Sige na, ayoko lang naman ma-feel out of things. Sige na ba? Sure na ba? Wala nang bawian, mamatay man. Hindi no ways. No, wala nang bawian, mamatay man. Hindi no ways. No, wala nang bawian, mamatay man. Hindi no ways. Anong na? Sige na, ayoko lang naman ma-feel out of things. Sige na ba? Sure na ba? Wala nang bawian, mamatay man. Hindi no ways. Wala nang bawian, mamatay man. Hindi no ways. Wala nang bawian, mamatay man. Hindi no ways. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Tatawagan mi, mano daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayong sales agent, alaram lay ibags da, amagatan ang pusi sa unikat at da. Yan na yarin sa ngagay stress. Lapod mabot-bot ya walay kliyente ton na pag, yan na impress, tansay kotan na pag dan abaton. Good thing, there is Stress Tabs. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron yaman protekta tan ipawiltoy skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet, exercise tan supplement. Fight the effects of stress with Stress Tabs. Kasi when the signs of stress go, healthy glow starts to show. Multivitamins plus iron is the generic name of Stress Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa katikati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring. Dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat.
IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. I-809. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Lying beside you, here in the dark, feeling your heartbeat with mine. Softly you whisper, you're so sincere. How could our love be so blind? We sailed on together, drifted apart, and here you are by my side. So now I come to you with open arms, nothing to hide. Believe what I say. So here I am with open arms, hoping you'll see what your love means to me. Open arms. Living without you, living alone, this empty house so cold. Wanting to hold you, wanting you near, how much I wanted you hold. And now that you've come back tonight and today, I need you to stay. So now I come to you with open arms, nothing to hide. Believe what I say. So here I am with open arms, hoping you'll see what your love means to me. Open arms. IFM.
ay aking best friend. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. It's gonna be fine. I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Ibagaton si Kalabat? Siya pa may kaiba to na naman eh. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Best friend, Jad Tolabat, natuputan nyo aga ng papara Ray Generics sa sukayan kung dumaso Raya Generics. Sa Raya Generics at ginawa na saray kabat iran eksperto at tambal. At enteron mundo, watay Pfizer, Sanofi, GSK, utsukatan Merck. Alaman basta-basta sing kagawa katon kalidad branded, kalidad world class. Tan lapod Raya Generics, abot kaya so kantidad to. Katon Lucky Laad, Mercury Drug, tananapyo, so Raya Generics, ya ginawa na saray eksperto. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? 8:21. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Revicon Forte. Mag-Revicon Forte. Handang katawan, handang may patunay. Ela Lambingera. Dado Cancionero. Sa sarili ko ang pagbili ng bag. Alam na! Grabe! Umaga-umaga, party tayo, ha? Pero alam mo, best friend Ano Dado yun? Cancionero, alam mo etong si best friend Kim Chu, siya lang naman ang may say niya. Naku, ang reward niya sa sarili niya is bag. True, Lele. Okay. Kasi kilala etong si Kim Chu sa mga mamahalin na bag. Oo, talagang adik siya sa pagbili ng bag. Sa trabaho naman na meron sila, best friend, kailangan mo talaga ng bag. Tsaka kailangan mo rin ng sabihin mo ng mapaglalabasan mo, 'di ba? Output ng stress mo. Tama. At hindi lang basta bagay ang tingin niya sa mga bag niya. Ang tingin niya sa mga bag niya, baby. Ay! Sana bag mo na lang din ako. Grabe ka. Diba? Kasi syempre binibaby niya yung bag niya. Oo. Kaya ganun. Biglang mo na masabi. At eto sabi nga nila, mahilig daw etong si Kim Chu sa mga maliliit na bag. Pag maganda ka daw kasi, dapat maliit lang yung bag mo. Ay, so pag talaga? Oo. Maliit ba bag mo? Niliitan ko ngayon para ma-inform ka. Charot! Bibili na ako ng bagong bag. Gaano kaliit? Siguro parang pouch na lang siya. Grabe ka. Hindi, pero alam mo kasi, ito naman si Kim Chu, maintindihan na natin na ganyan talaga yung yung magiging, niya, na kailangan niyang bumili ng bag, kailangan niya ng output para sa stress niya. Ikaw pa naman, best friend, napakarami niyang iniisip di ba? True, Lele. 2 years in the making, meron, gusto niya i-surprise ang kanyang magulang, parents, family niya. Sa bagong bahay. Okay. Maliban dun, best friend, iniisip pa niya kasi pinag-aaral din niya kanyang mga kapatid. Diba? Sa sobrang dami ng stress na bumabato sa kanya, syempre kailangan niya ng output. Ayan. Parang parang masasabi natin, mga best friend, na kailangan mong magwaldas paminsan-minsan para sa sarili mo. Kaya ka nga nagtatrabaho, best friend, para i-enjoy yung life. Di ba? Walwalin mo yan, bes! Kalkalin mo yan, kahit wala nang laman. Masakit minsan, no? Yung tipong katatanggap mo lang, tapos biglang nauubos na. Tama. Yung tipong
nandyan na, best friend, sabi mo, bibilihin ko to para reward ko sa sarili ko. Pero nung tignan mo, wag na lang pala, sa susunod na lang. Oo, di ba? Or meron din naman yung, etong masakit. May pambili ka na. Yung pinag-ipunan mo na. Tapos nung bipilin mo na, wala na. Ay, ayoko ng feeling na ganyan. Di ba? Alam mo yung tipong may pambili ka. Kung gusto mo ipagpilitan sa kanya at lahat-lahat na, ano ba, may pambili ako. Wala na nga pong stock eh, di ba? Ganyan talaga, may mga bagay na hindi para sa'yo. Intindi mo na lang. Kasi pag ipipilit mo, masakit. Kasi may mga pag pinagpilitan mo, yung, kunwari yung masikip, di ba? Oo. Pag lumuha yan, syempre masakit. Yung sugat, pagka pinagpilitan mong butin ng butin yan, di syempre sasakit. Di ba, best friend? Siya, dahil tama! 5 klase ng ano? Ano yung 5 klase dun? Joke lang. 5 klase ng gusto mong hihingi ng screenshot. Oo. Marami kita. dyan yung mga tungkol sa pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. I miss the things you do. I just wanna get back close again to you. But for now, your voice is near enough. How I miss you and I miss your love. And oh, all the days that pass me by so slow. All the emptiness inside me flows all around, and there's no way out. I'm just thinking so much of you. There was never any doubt. I can wait forever if you say you'll be there too. I can wait forever if you will. I know it's worth it all to spend my life alone
Paring Kador. Oh, paring Kulas. Swerte ako dahil yung asawa ko parang anghel. Oh, siyempre, mahilig ka sa model-model. Kaya yung isa, parang model din. Samantalang ako, napakabalas. Ay, bakit naman, paring Kador? Tignan mo yung asawa ko. Buhay pa. Ay! Ang classic talaga. Classic. Best friends, ma-share ko lang ha, di po biro ang pagiging isang radio DJ. Tulad ng ibang klase ng trabaho, demanding ito sa oras at talent mo. Kaya dapat palaging malakas po ang resistensya dahil sa dami ng ginagawa. Andyan yung kailangan mong gumising ng maaga para sa iyong radio show, pagkatapos nandyan pa yung mga hosting engagements sa iba't ibang events at marami pang iba. Alam niyo po, ang aim ko everyday ay makapaghatid talaga ako ng enjoyment sa inyo mga best friends. Kaya naman, sa ganitong klase ng trabaho, hindi po pwedeng sakitin ka. Dapat palaging healthy para magampanan namin ang pagiging radio DJ. Kaya naman, sinisiguro ko na ang partner ko sa araw-araw ay yung talagang makakatulong para makapagpalakas ng aking pangangatawan. So I take Centrum Advance. Kasi ang Centrum Advance po, complete from A to Zinc to support heart health, good eyesight, energy, and immunity. Kaya naman, it really helps take care of my body inside and out. Kaya siguradong magagampanan ko ng tama ang aking trabaho at iba pang pinagkakabisihan ko bilang isang radio DJ. Kaya sa mga best friends natin dyan na tulad kong busy at may di basta-bastang gampanin sa buhay, take Centrum Advance every day. Ito'y complete from A to Zinc kaya confident tayo na masasakatuparan natin ang ating important role sa araw-araw. Ano pang ginagawa mo, best friend? Punta na sa drugstores at bili na ng Centrum Advance. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advance. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Eh kung halo-halo? Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na!
alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 8:42. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful life. 'Cause we're standing under the same sky. Even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me. And always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart. Never fading, even though we're space and time apart. Memories of you, it keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. IFM, I aking best friend. Forever off in the sky. Woman, I can hardly express my mixed emotions at my thoughtlessness. After all, I'm forever in your debt.
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, mag-isip ng negosyo, hindi yung kung sino sa kanila ang pipiliin mo. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 8:53. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Dado Cancionero, Ella Lambingera. Puno-puno ng chika! Palong-palo sa umaga! Programang Ayos sa Umaga! Batiin natin yung mga best friends natin na hindi na magkanda o gaga sa mga ililigpit nila sa mga bahay nila kasi nga nagsialisan na ang kanilang mga junakis. Kaya minsan sa pagmamadali mo, best, di mo nalilinisan na maayos yan. Tama! Diyan nagsisimula ang mga germs. Wow, baka germs ka. Hindi kasi pag may germs, madali tayo magkasakit.
Best friend na Krisa Cancionera. Merong mga estudyante na nagkukumpulan dyan sa may downtown area. Hala, anong ginagawa nila? Ngayon, 8 kami. Tapos? Tinanong namin bakit pala nawalan na yung bata ng mamahaling cellphone. Ang ginawa, nakita na best friend, nung kumain na sila ng siomay, nakita na nakabukas yung bag. Ngayon, nasa lesihan, kinuhanan ng cellphone yung bata. Kaya ngayon, papalapit na yung Christmas. Marami na namang modus talaga, mga best friend. Akala ko sisisihin mo yung mga showman. Sabi nga ng mga nakasakayan ko, kailangan talaga pagkakain ka, i-secure mo yung gamit mo. Hindi ka na lang basta lamon ng lamon. So, ito actually, hindi to naging ugali dito sa atin. No? Ang ugali, lalo na sa Manila, ugali ito na dapat pag naglalakad kayong bag mo nasa harapan. Diba? Sa atin dito kadalasan napapansin ko talaga, okay lang, nasa likuran, ganyan. Pero best friend, tandaan natin na hindi pa rin nawawala ang mga masamang loob. Tama. Mas maganda na yung nag-iingat tayo. Diba? Naku, napaka-forma mo nga. Nanakawang ka naman. Ewan ko lang. Kaya alam mo na, best friend, kung nakita mo kami ni best friend Dado, itago mo na. Baka salisan ka namin. Arlot lang. Pero eto na nga mga best Wow! Minsan kasi nagiging goal natin yan. Yung pakainin mo yung sarili mo sa mamahaling para hindi restaurant. ka igno. Diba? Hala, meron palang ganito. Wala ka naman ng pera. Luho na yan. Luho na yun, diba? Ito naman, si Aldryan Zabala. Aldryan na kasi hindi siya Aldryan. Hashtag ay sa umaga. Gandang umaga po. Ate Ella Cuidado, ang reward ko sa sarili ko ay ang pagkabili. Ano ka? Ano ka ngayon? Allah, sabi, kailangan niyang bumili na wala sa oras. Galing naman kay Andre Ford. Magandang umaga, Dado at Miss Ella. Kapag stress ako sa work, ang una ko pong reward
yung mga kalalakihan dyan na napakaraming shoes. Delikado yan. Siya. Sige, mga best friends natin dyan. Ano nga ba ang reward mo sa sarili mo? Pag-uusapan pa rin natin. With you, treat mo, di ba? Effect! Tutok lamang mga best friends.
just take your time. The clock is ticking, so stay. All you have to do is wait a second. Your hands on mine. The clock is ticking, so stay. Something finally went right. Now there's two
two less lonely people in the world. Number 8. I just wish I had more time. Yeah, oh, yeah. I just wish I had more time. You know I've been working hard and late, I got a show. But I've been thinking about you now, I don't wanna go. If I come pick you up, we'll get on round about 4. Baby, close the door, don't let us see what's going on. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip, and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do. In the afternoon, not much that I wanna do except you. I think I'm way too in love with you. Can we just lay by the swimming pool now? Cause it needs to cool down. Ooh, I need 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 to cool down. Baby, it's getting hot, I think we should take it inside. I feel this liquor kicking in, I'm feeling about right. I cancel my work today just for my princess. Put her on my checklist, it's time to get down to business. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip, and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do. In the afternoon, not much that I wanna do except you. I think I'm way too in love with you. Can we just lay by the swimming pool now? Cause it needs to cool down. Ooh, I need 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 to cool down. That song was brought to you by Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Amiya, may sulike to ha. Makapagkasaw lagi man message best, nakaaraw. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy, o kawayan ay maaaring maging sanhi na aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Anong oras na? Ay, 11:19 na. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. That time check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka! Tita Ronnie KZ Sandalan. Hola, hola, hola! Narinig nyo nga ang ating song, number 10. Yan ang Stay ni Zed. Bagong pasok! At syempre, sa lahat ng mga best friends natin, hindi lang yan ang pinasikat nitong si Zed, ha? Dahil meron pa siyang ibang mga kantang pinasikat kagaya nung Clarity. Tama ba ako? Syempre, eto ha, itong kanta niyang Stay, actually matagal na itong sikat. Oo. Pero dahil sa inyong best friend, nakapasok ito sa Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Uy, naging nakasama din itong kantang Stay na ito ha, dun sa pelikulang Everything. Yes. Pero ako, bet ko yung bukod sa boses niya, bet ko rin siya. Kasi German Russian siya. Love. At ang ating number 9 na Tula sa Lonely People ni KZ Tandingan. Nasa number 8 naman ang kantang Cool Down ni James Reid. Kaya naman habang mainit pa, kakabilad lang namin. Eto na, songs number 7, 6 at 5 dito sa programang Bullseye. Number 7. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobre
pide un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto está mirándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empecemos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. Number 6. Your face lights up the sky on the highway. Someday you'll share your world with me. Someday you mesmerize me with diamond eyes. I try to fool myself to think I'll be alright, but I am losing all control. My mind, my heart, my body, and my soul. Never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more. To where to begin? A great dilemma I'm finding myself in. For all I know, you only see me as a friend. I try to tell myself, wake up, fool. This fairy tale's got to end. Never in my life have I been more sure. Come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more.
Never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted more. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more. Number 5. Naalala ko pa nung nililigawan pa lamang kita, dadalaw tuwing gabi. Masilayan lamang ang iyong mga ngiti at ika'y sasabihan. Bukas ng alas 7 sa dating tagpuan, buo ang araw ko. Marinig ko lang ang mga himig mo. Hindi ko man alam kung nasaan ka. Wala man tayong komunikasyon. Maghihintay sa'yo buong magamag, dahil ikaw ang buhay ko. Kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming gusto, kahit na di mo naabot ang sakit, kahit na di mo na ako marinig, ikaw pa rin ang buhay ko. Naalala ko pa nung pinapangarap pa lamang kita, hahatid, susunduin, kahit mga bituin aking susungkitin. Kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kahit na di mo naabot ang sahig, kahit na di mo na ako marinig, ikaw pa rin. Araw-araw kita diligawan, haranahin ka lagi. Kita diligawan, haranahin ka lagi. Kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Pumuti man ang mga buko. Kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kahit
araw, nagkabanggaan si Mang Kanor at ang Amerikano. I'm sorry, Joe. I'm sorry too. I'm sorry, Trey. Oh, what are you sorry for? Ang bobo ng Amerikano to. I'm sorry, 5. I think you're sick. I'm sorry, 7. Wait, have you eat? Talagang lalabanan mo ako. I'm sorry, 9. I'm sorry, 10. Up to 1 million. Tignan natin lalaban ka pa ngayon. Ay! Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. 1, 2, 3 sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Tita Ronnie KZ Sandalan. Best friend!
kasabay ng mga ginagawa nyo ngayon. Oy, eto ha. Ano ginagawa? Siyempre, nag-aabang. Eto, number 7 po natin. Napakinggan mo kanina, Despacito. Number 6, Balisong. Number 5 naman ang katang Buko. Sarap ng buko ngayon, speaking. Talaga? Ay, kaso ang mahal. 25 lang, mahal. Saan? 30 sa amin. Bakit ganon? Pag maganda may discount. Kaya naman pala. Sama kita, Tita Ronnie. Ikaw na rin magbuhat ng buko. Siya 25 na yan. Ako, kakalor ka. Eto naman, susunod nating mga kanta na pasok sa Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Songs number 4, 3, at 2. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Bullseye. Number 4. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you'll find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got. Give me piggyback, drip, drip, with that kitty cat. Put it in his lap, sip, sip, wanna tip, tip, lip, on his lip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Number 3. Now I'm out here looking like revenge, feeling like a 10, the best I ever been. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now you're out here looking like regret, ain't too proud to beg, second chance you'll never get. And yeah, I know how bad it must
chick, and baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage. Can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Baby, fineness is the way to kill. Tell me how I feel, but it's such a bitter pill. And yeah, I know you thought you had bigger, better things, but right now this is 'cause the grass is greener under me. Brightest technicolor, I can tell that you can see. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is a bad chick, and baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage. Can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Oh yeah. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Baby, I'm sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Number 2. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero sa
That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, space kailangan nyo. Punta kayo sa kalawakan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto! Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! Anong oras na? Ay, 11:52 na. Tita Ronnie KZ Sandalan. Yon, party-party sa tanghaling tapat. At narinig nyo nga ang ating mga kanta. Songs number 4, 3 at 2. Siyempre, nasa number 4, Kissing Strangers. Nakaka-party talaga yan, diba? Kaya naman, nakaka-party din yung susunod. Sorry Not Sorry, Demi Lovato. Tapos biglang iyak, Torete. Pero yung number 1 natin, ano kaya? Mamaya mapapakinggan mo na yan. Extended pa rin ako ay sa tanghalian. At syempre, back-to-back niyan, Dear IFM. At ang ako naman ay Confessions po. Huwag niyong kalimutan na 9 p.m. to 1 a.m. po yan. Grabe naman sa huwag kalimutan. Natatakot. O siya, sa lahat ng mga best friends natin, vote na ng kanta at malay mo yan na maging number 1 na bukas. Nabukas talaga, Tita Ronnie. Nabukas. Kaya naman, eto na, song number 1. Look What You Made Me Do, ni Taylor Swift, ni Tay-Tay nga ang tawag sa kanya na Tay-Tay. Parang maarting tatay, no? Yan ang tawag sa kanya ng mga fans niya. Ito na pa, song number 1, Look What You Made Me Do. Bullseye. Bullseye. Number 1. Number 1. Tilted stage, the role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead. I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look
what you just made me do. Look what you just made me. Ooh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out and threw a feast. What? The world moves on another day, another drama, but not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure, maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. I hit rules upon the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old Taylor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Bullseye. IFM, ay aking best friend. IFM. Ay, 11:58 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay Pasko na! Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. Alauna hanggang alas 3 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie.
Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, araw ho ngayon mga kasama ng Miyerkules. Setyembre 20, 2017. Sa ngalan ni Radyoman Badi Oberas, ako si Radyoman Lourdes Escaro. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Kasama si Lourdes Escaros. Mga kasama, live tayo ngayon sa Facebook page ng DZXL RMN News Nationwide, the sound of the nation, sa YouTube DZXL 558 live streaming, at sa Facebook live RMN News Nationwide, the sound of the nation, at dalawin din ho ang aming website sa rmn.ph. At maging sa New York, live ho tayo ngayon sa WRMN New York, USA, at sa lahat po ng himpilan ng aming istasyon sa buong bansa. DZXL Flash Report. RMN News, the sound of the nation. Report. Mga kasama, resulta ng case conference na Manila Police District hinggil sa pagkamatay ng UST law student na si Atio Castillo. May suspect na po. Alamin natin ang detalye ng balita. Kasama ho natin mula sa Manila Police District si Radyoman Silvestre Rambo Labay. Rambo. Meron ng hawak silang suspect, pero hindi malaman kung itong suspect na hawak ngayon ay yung nagwala, nakagsagan habang inisigan yung over taxi driver. Samantalang mahigit ng 3 oras ang isinasagawang case conference ng mga operatiba ng MPD Homicide Division upang makakuha ng matibay na mga ebidensya sa ikalulutas ng kaso sa pagpatay kay Horacio Tomas Castillo III. Inaasahan nga ilalahat sa media mamaya ng opisyal ng MPD resulta ng kanilang ginawang case con o case conference hinggil sa mga ebidensyang kanilang mga nakalap, gaya na lamang ng mga pangalan ng overdriver na personal mismo nagtungo dito sa homicide, ang CCTV, mga pangalan ng ages, juries of paternity at lugar sa mga pinuntahan ni Castillo. Mahalaga mga ebidensya ang makukuha ng MPD para sa ikalulutas ng kaso. Una nang tiniyak ni MPD spokesman Superintendent Erwin Margarejo na 80% na lamang ay malulutas na ang kaso matapos ng mapatunayan ng MPD Homicide Division na nagsisinungaling si Paul John Solano ang nagdala kay Castillo sa hospital. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Maynila, Radyoman Silvestre Labay ng DZXL 558, Tatak, RMN. DZXL Flash Report. Mga kasama, manhunt operation na po ang isinasagawa ng PNP, partikular na Manila Police District, laban kay Solano at 2 mga miyembro pa ng aegis juries kaugnay po sa pagkamatay ni Atio Castillo. Samantala, Commission on Human Rights mag-iimbestiga na rin sa kaso ng hazing victim na si Castillo. Para sa detalye ng balita, kasama natin sa CHR si Radyoman Mike Guyagoy. Sinulan na rin ng Commission on Human Rights ang pag-iimbestiga sa kaso ni Atio Castillo at hindi sa iba pang mga kaso ng hazing sa mga kabataan na pumapasok sa fraternity at sumailalim sa initiation rights. Ayon kay CHR spokesperson Jacqueline Digia, nag-iimbestiga na rin sila sa mga universidad na mayroong mga iba't ibang mga kaso ng fraternity na nagsasagawa ng hazing sa mga neophytes o mga bagong papasok sa fraternity bilang bahagi ng kanilang initiation rights. Itinagdag ni Digia bilang isang kabataan kabilang sila sa mga vulnerableng sektor na dapat protektahan sa kailang mga karapatan na minsan ay naaabuso. Diit ni Digia, kapag napatunayan sa mga universidad na lumalabag sa karapatang pantao ang mga fraternity,
sa kanilang isinasagawang hazing ay pag-aaralan ng komisyon kung magsasampa sila ng kasong kriminal sa mga sangkot dito. Matatandaan na huling nabiktima ng hazing ay isang first year student na si Horacio Tomas Castillo na nagtamo ng pasa sa braso at nasawi dahil hindi nito nakayanan ng hirap sa isinasagawang initiation rites ng Aegis Juris Fraternity. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, ang inyong radyo man sa CHR, Mike Buyagoy ng DZXL 558 Tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Mariing kinundina ng Malacanang ang pagkamatay ni Horacio Castillo III na umano'y panibagong biktima ng hazing. Sa interview ng RMN kay Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, sinabi nitong paulit-ulit na lang ang ganitong insidente sa bansa. Aniya kung gugustuhin, pwede namang alisin sa mga eskwelahan ang fraternities para maiwasan ang karahasan. I strongly condemn what happened to that young man. Hindi po pwedeng mangyari ulit. Ilang ulit na tayo nagkaroon ng ganyan. Hindi ko maintindihan bakit yung mga eskwelahan, hindi nila marendahan mga fraternities. Kaya namang rendahan yan kung gusto. I-outlaw lang nila ang fraternity sa loob ng eskwelahan. Maganda ng measure yun. Pero hindi nila ginagawa. Kasi kahit mayroong umiiral na anti-hazing law, diskresyon pa rin ng universidad kung pahihintulutan o pagbabawalan ang ganitong gawain. Meron mga anti-hazing law. Pero ang problema, alam mo, internal yun sa loob ng eskwela. Doon nag-uumpisa lahat yan. Kailangan mapigil yun doon sa loob mismo. Bit pa ni Panelo, sa pagkakataong ito, dapat may managot at may maparusahan. Kami papayag yan. Kailangan talaga they will have to prosecute those people. They do not belong to the civil society. They belong to the jail, behind bars. Pwede yung ginagawa nila. Dagdag pa ng kalihim, hindi siya tutol sa fraternities o anumang samahan sa loob ng paaralan, loob o labas man, dahil siya mismo ay miyembro rin noong kabataan pa niya. Payo naman ito sa mga senior members ang siyang dapat na bantay sa junior members dahil tiyak nagaganti ito sa mga baguhan o mga neophytes. Ang palasyo tiniyak na walang negatibong epekto kay Pangulong Rodrigo Duterte ang inaming pag-imbento ng bank account sa abroad ni Senador Antonio Trillanes. Para sa detalye ng balita, kasama natin dyan sa Senado, si Radjuman Grace Vergel Mariano. RMN News, the sound of the nation. Report. Pangulong Rodrigo Duterte at sa kanyang administrasyon ang pag-amin nito na invento lang ang bank account ni Senator Antonio Trillanes IV sa Singapore. Sa katunayan, ayon kay Abella, sa kabila ng mga binibitiwang salita ng Pangulo ay nananatiling maganda ang lagay ng ekonomiya ng Pilipinas sa buong Asia. Ito ay dahil nauunawaan at tanggap ng mga investors at financial institutions ang tunay na kahulugan ng mga sinasabi ng Pangulo. Di ni Abella, ang Pangulo ay transparent sa lahat ng oras at walang itinatago. Nakakasiguro din si Abella na may rason at mapagkakatiwala ang sources ang Pangulo, kaya nito inihayag ang gawa-gawang bank account number sa Singapore ni Senator Trillanes. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Malacanang, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558 Tatak RMN News, the sound of the nation. Isa sa mga paraan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbubunyag ng inimbentong foreign bank account ni Senador Antonio Trillanes ayon kay Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo. Strategy ito ng Pangulo para hulihin si Trillanes. Aniya agad itong kinagat ng Senador kung saan agad itong nagtungo kahapon sa Singapore para patunayan na wala siyang foreign bank account. Your strategy is to discover a secret. Gagawin mo yung ginawa niya. Kita mo nataranta si Trillanes. Nataranta siya, nung mag-issue siya ng statement si Presidente, tumakbo kagad siya doon para magbigay siya ng kanyang defense. Madalis sabi, the President succeeded in that. Di pa ni Panelo, matagal na nilang nasagot ang mga hamon at paratang ni Trillanes. Gayon din ang hamon ng Senador, partikular sa issue ng paglalabas ng bank waiver ng Pangulo. Meron na siyang waiver eh. In fact, I issued a statement about that the waiver executed by him in the first week of May of 2016 is still valid and binding. Nandiyan pa rin yun. Trillanes gave a specific bank account, gave a specific bank, and gave a specific amount. Kaya nag-issue si Presidente. Nasagot na namin. Nagkaroon na ng waiver.
si Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo sa interview ng RMN. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Substitute verified complaint laban naman kay COMELEC Chairman Andres Bautista. Ibinasura mga kasama. Reklamo naman idiniklarang insufficient in form. DZXL Flash Report. Sa detalye ng balita mula dyan sa Kongreso, si Radyoman Condebata. Sa inabahabangan na debate ng House Justice Committee, binaswala ng komite ang motion ni na Atty. Ferdinand Topacio at dating Representative Jacinto Paras na tanggapin ang kanilang substitute verification para sa impeachment complaint laban kay COMELEC Chairman Andres Bautista. Nasa 27 ang bumoto ng yes habang 2 naman ang bumoto ng no. Layo ng substitute verification, amyendahan at ayusin ng depekto o sa original na verification kung saan sinasabing ang kanilang reklamo kay Bautista ay nakabase lamang sa kanilang paniniwala na tama ito salig sa mga dokumento. Sa substitute verification, binago ang complaint at nakabase na ito sa personal knowledge ng mga complainants at nakabatay sa authentic documents. Nanindigan si Justice Committee Chairman Reynaldo Umali na hindi na magiging liberal ang komite sa pagtimbang ng sufficiency in form and substance ng complaint alinsunod sa naging desisyon noon ng ibasura ang impeachment complaint laban kay Pangulong Duterte. Samantala, idineklara na rin walang sapat na forma o insufficient in form ang original na verified complaint sa botong 226 ay insufficient in form at tuluyan ang na-dismiss ng reklamo. Agad nagagawa nito ng committee report at isusumite ng Justice Committee ang final report sa Secretary General Office. Dahil si Garcia naman na ibalik sa mga complainant ang reklamo na hindi na i-dismiss ang kaso pero hindi ito pupwede dahil kapag insufficient in form, otomatikong basura ng reklamo tulad sa Jimenez versus Sereno case. Dahil sa 1-year ban rules sa susunod na taon na pwedeng makapaghain ng impeachment laban kay Bautista. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa kamera, Radyoman Condebata ng DZXL 558 sa top DZXL Flash Report. Mga kasama, Senador, target na maipasa ngayong araw ang bersyon ng panukalang suspension sa SK at barangay election. Mga karonda at syempre sa mga ka-radyoman ho namin sa buong Pilipinas, oras 12:12 ng tanghali. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your price, kaya approved ng Philippine Dental Association. Balikan natin ang detalye ng balita. Senador, target ho na maipasa ngayong araw ang bersyon ng panukalang suspension sa SK at barangay election. Para sa detalye ng balita sa Senado, nandyan si Radyoman Grace Vergel Mariano. Inaasahan nga ni Senate Minority Leader Franklin Drilon na may ipapasa na sa second o kaya ay third and final reading mamayang hapon ang kanilang bersyon ng panukalang pagsuspinde sa barangay at sangguniang kabataan o SK elections na nakatakda sana ngayong Oktubre. Kumbinsido si Drilon na magiging kapareho na halos ng bersyon ng Kamara ang ipapasang panukala ng Senado. Ito ay makaraang alisin na rin ng Senado ang probisyon sa kanilang panukala na nagpapahintulot kay Pangulong Rodrigo Duterte na magtalaga ng Officer in Charge o OIC para sa mga matatanggal na barangay chairman dahil sa umano'y pagkakasangkot sa iligal na droga. Sabi ni Drilon sa kanilang napagkasundoan sa plenaryo, katulad ng bersyon ng Kamara ay magkakaroon ng holdover o magpapatuloy na lang sa kanilang panunungkulan ang mga barangay chairman na nakatakdang mag-expire ngayong Oktubre ang termino. Samantala sa iba pang balita, sa sesyon mamayang hapon ay ipipresenta na rin ni Committee on Ways and Means Chairman Senator Sonny Angara sa plenaryo ang bersyon ng Senado sa Tax Reform Bill. Ayon kay Senator Angara, pirmado na ng mga miyembro ng komite ang report pero may mga nakasulat na ilan sa mga ito ay mag-i-interpolate at yung iba naman mayroong ipapasok ng mga amendments. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558, tatap. At mga kabataan sumugod sa Department of Justice. Bakit? Para ho hilingin ang pagbibitiw sa pwesto ni Secretary Vitaliano Aguirre. Para sa detalye, kasama natin sa DOJ si Radyoman Joyce Adra. Sumugod sa Department of Justice ang mga kabataan na kasapi ng Youth Resistance Student Council leaders at sectoral leaders
para igiit ang pagpaparesign kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Pawang mga nakusot ng wig ang mga kabataan bitbit ang placards na may nakasulat na wig kang pasaway at Aguirre resign. Inupakan din ng mga kabataan ang aniyay pang-uudyok ni Aguirre sa Volunteers Against Crime and Corruption para kasuhan at gipitin si Senadora Risa Ontiveros. Bitbit din ng mga kabataan ang hard copy ng Change.org petition na may 17,000 dalagda na kanilang nakalap. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Department of Justice, Radjuman, Joyce Collantes Adra, DZXL 558, Tatak RMN. At mga kasama mga protesters sa anibersaryo ng deklarasyon ng martial law abay naghakot daw na mga kasama mula sa Mindanao at Visayas. Para sa detalye mula sa Campo Crame, kay Radjuman Rhea Mamoga. Inaalam na ngayon ng Philippine National Police kung totoo ang natanggap na impormasyon na naghahakot ang mga protester ng kanilang mga makakasama sa gagawing kilos protesta bukas mula pa sa Mindanao at Visayas. Ayon kay PNP Chief Ronald Bato de la Rosa, nakatanggap sila ng impormasyong nag-hire ng 6 na barko mga protester para isakaya ang mga na-recruit na kasamahan. Inaasahan na raw ito ng PNP dahil halos walang naihikayat ang mga realista na makiisa sa kanilang kilos protesta dito sa Luzon. I-validate pa namin yung information na nag-hire daw sila ng 6 na barko para kargahan ng mga galing sa Mindanao at Visayas para pumunta dito. I-validate pa namin yung information. Expected naman natin yan. Parang hirap silang kumuha ng mga tao dito sa Luzon area. Ang kinukuha nila, yung madali nilang mautok na mga nitibo doon sa Mindanao. Sa ayon, mahigpit ang ginagawang pagbabantay ng PNP sa mga lugar kung saan isasagawa ang mga kilos protesta. Ayaw na raw kasi ni PNP Chief na maulit ang nangyari sa Kidapawan kung saan nahaluan ng mga miyembro ng NPA ang rally. Hanggang ngayon na natin na full alert ang PNP para matiyak na magiging mapayapa ang mga activities sa pagdiriwang bukas ng anibersaryo ng deklarasyon ng martial law sa bansa. Sa pamamagitan pa rin ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Crame, Radjuman Rhea Mamogay ng DZXL 558 Tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama pumalo na sa 149 ang patay sa pagtama ng magnitude 7.1 na lindol sa Central Mexico. Puspusan ang pagliligtas ng mga rescuers sa mga natabunan mula sa mga gumuhong gusali, partikular sa mga lugar na lubhang tinamaan ng pagyanig tulad ng Morelos, Puebla at Mexico City. RMN News, the sound of the nation. Report. Department of Foreign Affairs kinumpirmang wala pa rin nasawing Pinoy o wala pong nasawing Pinoy sa magnitude 7.1 na lindol sa Mexico. Para sa detalye ng balita, kasama natin sa DFA, Radjuman Angel Ronquillo. Kinumpirma nga ng Department of Foreign Affairs na walang Pilipino na kabilang sa casualties sa nangyaring magnitude 7.1 na lindol sa Mexico. Ayon sa DFA, nasiguro na ng ating embahada sa Mexico ang kaligtasan ng ating makbabayan at wala silang natanggap na ulat na mayroong mga Pinoy ang nasugatan o nasawi sa nasabing pagyanig. Sa datos ng DFA, mayroong 6 na po mga Pilipino ang nagtatrabaho at nakatira sa Mexico. Nabatid na ito na ikalawang lindol na tumama sa Mexico ngayong buwan. Una dito ay noong September 7 kung saan 54 na individual ang nasawi sa magnitude 8.1 na lindol. At kanina, muli nga niyanig ang Mexico ng magnitude 7.1 na lindol at sa pinakaling impormasyon, umaabot na sa mahigit 100 ang nasawi. Samantala, nagpaabot na rin ng pakikiramay ang gobyerno ng Pilipinas sa Mexico. Sa statement, Presidential Spokesperson Ernesto Abella, sinabi itong kaisa ang Pilipinas sa pagluksa, lalong-lalo na sa mga biktima ng lindol. Sa magkita ng Globe Telecom, kasama mo sa DFA, Radjuman Angel Ronquillo ng DZXL 558 Tatak RMN News, the sound of the nation. RMN Report. Balita. At bilang pagkilala sa mga naiambag sa lipunan, magsasagawa ng Globe Telecom o yung ang Globe Telecom na isang malaking event sa Women Empowerment sa Nobyembre. Kaugnay ito, isang press conference ang isasagawa bukas sa Bonifacio Global City sa Taguig. May tema itong Create Girl Power at magsasalita ang mga sikat at maimpluwensyang online personalities. At mga kasama, tumutok lamang ho sa mga balita dito ho sa RMND ZXL Manila para ho sa mga taga Metro Manila at Mega Manila.
Kasama niyo sa bagong tunog ng pagbabalita sa ngalan ni Radyoman Buddy Uberas. Ako si Radyoman Lourdes Escaros. Ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Live. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Mansingil ya amiso para floor wax. Next year la na usar. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 12:21. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. On board is Tita Ronnie. Sa mga best friends po natin, nangiting tagumpay ngayon. Hello po, ka-lunch break mo. Nandito na. Tita Ronnie po ito. Haller, mga best friends natin. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Yung mga ngiting tagumpay, umaaham-aham. Nako ha, lakasan mo ang radyo mo dahil ang nag-iisang kasama mo lang naman tuwing alas 11 hanggang, syempre, alas 3 yan. Tita Ronnie po ito. Kasabay ng inyong mga pinaggagawa-gawa ngayon. Ano ba ang masarap na niluluto? Ano ang masarap na inulam mo? Ano ang masarap ngayon? Iba na naman yung iniisip mong masarap eh. Wag muna ngayon. Wednesday pa lang ha. Sa ano na lang, mga Thursday. Walang pasok bukas. O di kaya naman Friday. Kasi kinaumagahan Sabado, walang pasok yon. Yung hindi nyo kailangan magbanat ng buto para gawin yung ano man yung masarap na yan. O siya, eto naman, nako, kayo ba mahilig kayong kumain ng tilapia? Ay, nako, meron akong kakilala hindi kumakain ng tilapia. Sabi nga, it's so gross kasi ito tilapia. Ay, nako, best friend, wag mong iniisnab-isnab ang tilapia, ha? Dahil alam mo ba, marami kang makukuhang nutrients kapag ikaw ay kumakain ng tilapia. Yup, you heard it right. Dahil mayaman po sa nutrients, vitamins, and minerals ang tilapia. Marami siyang daladalang protein, omega-3 fatty acid, selenium, phosphorus, potassium, vitamin B12, niacin, vitamin B6, and pantothenic acid na talagang very good for our health. Ika nga, kaya wag na mong iniisnab ang tilapia. Meron akong gusto kapag sa tilapia, yung inihaw. Yung bagong ihaw talaga, literal bagong ihaw. Pag hindi na siya bagong ihaw, hindi ko na siya masarap. Same thing applies kapag prito. Dapat bagong prito yung tilapia. Sarap. Pero pag hindi bagong prito, whisko back. Ang panlasa ko, ewan ko,
Iba din ba panlasa mo kapag medyo hindi na bagong prito? Well, best friend, ang aking recipe ngayon na curry tilapia. Kailangan lang natin ng fried tilapia. So, saktong-sakto ito dahil kung ang tilapia nyo ay prinito nyo kanina umaga. Ayan, para hindi laging aprito. Ayan, try po natin ang curry tilapia. Kailangan lang natin ng fried tilapia, curry paste, garlic, onion, black pepper, chili, cooking oil, and syempre nagpapasarap pechay. Oo, ito sa inyong kawali, kailangan nyo lang painitin ang mantikilya at ilagay ang ating garlic at saka onion. At habang ako po dito ay nagigisa, ako itong aking curry powder ilagay ko lang sa tubig. Tunawin ko sa tubig. Tapos pag okay na yung aking ginigisang garlic at saka onion, ilalagay ko na itong curry. Pagkukuluan, lagyan ko ng salt and pepper. Pagkakulo niyan, best friend, ilalagay ko na yung pritong tilapia at saka pechay. At maya-maya meron na tayong napakasarap na curry tilapia. Ano pang ulam daw ang may curry? Di syempre, chicken curry. Basketballista. Di syempre, si Stephen Curry. Ikaw, best friend, sino bang kilala mong curry-curry? Paborito ko yun curry-curry. Yung merong puso ng saging, curry-curry. Ay, nako. Kayo dyan, pwede nyo ako i-text sa 0949-6140-306 sa aking text line. Anong masarap na ulam nyo dyan ngayon? Magbabalik ang programang Ay sa Tanghalian pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan na ng mga
IFM ay aking best friend. Heto na naman ang pusong gising na gising, sabik sa mangyayakap mong kay lambing. Umaga na pala pero walang pakialam. Kausap ka ba hindi pa ng sandali? Minsan lang ako magkaganito, puso kong umidlip, ginising mo ang panalangin ko. Ako sanang naiisip mo bago pumikit ang iyong mata. Ayokong managinip ng mag-isa. Na naman lumusong ang pusong sabik, di na mahintay masilayan ang iyong labi. Gabi na pero iniisip ko pa rin buong araw mo sa aking piling. Minsan lang ako hindi malito, puso kong naligaw ay nahanap mo. Ang panalangin ko, ako sanang naiisip mo, bago pumikit ang iyong mata. Ayoko managinip ng mag-isa. Ang panalangin ko, ako sanang naiisip mo, bago pumikit ang iyong mata. Ayaw na managinip na mag-isa. Di makatulog, di makatulog, di makatulog, di makatulog, di makatulog, di
Lolo Kanor. Buti naman nagising ka na. Ayaw mo yata akong magising. Sakit talaga ng ulo ko, Apo. Iwan ko ba? Ano bang nangyari kagabi? Nalasing ba ako? Hindi ko na alam ang mga nangyayari. Ewan ko po, Lo. Basta po pag uwi ninyo, hinagis niyo po yung pusa sa bintana at sabay sabi, Autobots, transform! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Ano ang pangatlong kumain, Mangmoy? Kumain number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. This coming September 18, 2017, the new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Buffet and Fast Food Restaurant will be having its grand opening on September 18, 2017, and is now located at number 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner. Eat all you can buffet this September 18 to 20, 2017 from 11 a.m. to 2 p.m. and 6 to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. We also offer function, conference, and private KTV room, dessert, and cocktail corner. The new TJR will be serving fusion of local and some international cuisines. For more infos, call us at 0925-5312-777. Ready na ang katawan. Ready, Revicon. Muscle mo ay malakas, buto mo ay matigas, dugo mo ay nagigising, handang magpakitang gila. Andong, ready ka na, Revicon. Ready ang muscle, ako pa. Ready ang buto, Revicon. Ready ang dugo, sa Revicon. Handa na ang katawan, handa nang may patunayan. Revicon na! Punta na sa facebook.com/ReviconFortePH para alamin kung paano gawin ang Revicon Ready Exercise. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
Tayong umaasang hilag at kanluran. Ikaw ang hantungan at bilang kanlungan mo, ko ang sasagip sa'yo. FM ay aking best friend. Pagkising sa umaga, ang araw ko'y buo na sa pagtawag mo. Natutuwa ako kapag naririnig ka sa telepono. Boses mo palang pakiramdam ko'y para ring nandito ka. Tawa at ngiti mo'y gamot sa aking pag-iisa. Narito ako, nariyan ka. Araw at gabi iniisip kita. Di mapakali, sabi ka kung makita kang muli, sinta. Magkabila man ang mundo nating dalawa, sa puso't panaginip kapiling kita. Ang layo mo man, ika'y malapit pa rin. Pinaghiwalay man tayo ng tadhanang sadyang kay gulo. Ang pag-ibig mo'y nandito lagi sa puso ko. Oh, oh. Narito ako, nariyan ka. Araw at gabi iniisip kita. Di mapakali, sabi ka kung makita kang muli, sinta. Magkabila man ang mundo nating dalawa, sa puso't panaginip kapiling kita.
Gusto kong makita kang muli, sinta. Magkabila man ang mundo nating dalawa, sa puso't panaginip kapiling kita. Ang layo mo man, ikaw ay malapit pa rin. Kahit ano pang sabihin nila, mahal pa rin kita, wala nang iba. Alaala mo'y dala-dala ko kahit saan man magpunta. Oh, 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 magkabila man ang mundo nating dalawa, sa puso't panaginip kapiling kita. Ang layo mo man, ika'y malapit pa rin. Malapit pa rin. Malapit pa rin. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, ayaw mo ng bitter? Huwag ka dito sa Pinas. Doon ka sa Switzerland. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 12:51. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That time check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka. On board is Tita Ronnie. IFM pa rin ang pinapakinggan mo mula kaninang madaling araw hanggang mga ganitong lunch break. Ay, naka mga ka-lunch break. Kasama mo nga ang tita mo, Tita Ronnie po ito. Kasabay ng inyong mga pinaggagawa sa inyong mga buhay dyan. Munting paalala, naku, maghugas ka ng kamay, ha? Kapag ikaw ay kakain o di ka naman magsuserve. Oo, dahil alam mo naman ang mga tao ngayon, napaka-metikulosa. Oo, kala mo naman, pag madumi ang kamay, mamatay agad. Makakasagap ka ng germs, pero hindi ka naman agad madideds. Pero kung frequent mo yon na ginagawa, alam mo na yan. Kaya naman as early as now, dapat tinuturuan na natin ang ating mga anak, ang ating sarili na bago kumain, mag-wash ng hands. After kumain, mag-wash ng hands. Malilikot kasi ang mga kamay natin di ba? Kung saan-saan nga pumapasok. Oo, yung mga ganyan, pasok ng pasok. Ay, sus! Nakayang sinasabi ko sa inyo, ha? Huwag kayong pasok ng pasok! 12:53 on the
o'clock. Ano daw masarap na ulam dyan sa inyo? Pwede nyo ako i-text 0949-614-3306. Hi, Tita Ronnie. Hello po. Happy lunchtime sa iyo. So nice listening to you once again. Tagal ko pong hindi nakapakinig ng IFM. Paragas ako ng kantang Say You Won't Let Me Go. Sure, patugtog natin. Eto pa, IFM Dagupan. Hello sa'yo, Tita Ronnie, at sa lahat ng mga tagapakinig mo. Avid fan mo po ako. Kaya, please, sana mabati mo ako. Mikaela po ito ng Dagupan City. Yun lang. Hi sa'yo, Mikaela! Ayan, thank you. Suportahan mo din yung mga ibang IFM DJ, ha? Speaking of suporta, nako, sa lahat ng mga best friends natin, ha, na malakas ang radyo ngayon, hanapin mo po kami sa aming Facebook account, IFM Dagupan. Hello po, Tita Ronnie. Pabati naman po si kuya ko. Birthday niya po kasi ngayon, Andrew Malanum. Galing kay Jessa Fontanilla Malanum. Kuya Andrew, happy birthday sa'yo, best. Huwag mo kalimutan yung panset ko, ha, Kuya Andrew, ha? Sarap, Kuya Andrew. Naway makarating dito. Hello po, Tita Ronnie. Good morning po sa'yo. Masarap na tanghalian po namin ngayon dito ay shrimp. Ayan, kain po tayo. Sabi niya ganon. Sige lang, pakabusog ka lang dyan. Kain me later. Hi po. Good morning sa lahat ng mga tagapakinig po natin. Habang nag-enjoy po ako dito, nag-enjoy din po ako sa mga tugtugan nyo. Kaya naman, Tita Ronnie, God bless you and your family. Ay, thank you too. Speaking of family, alam mo ba na tayo mga Pinoy talagang very notable sa atin ang mga ganitong okasyon. Yung Pasko, kaya naman isang Pasko ang handog ko sa lahat ng mga best friends natin na nakakikinig ngayon ng IFM. Himig ng Pasko, Bayapo Hiking Society. Masabay-sabay po nating pakinggan yan maya-maya, ha? IFM Dagupan, hello Tita Ronnie Santos, yaugtood si kayo sa Sirami at Munggo. Agi untan matad si kayo masantos ya kaugtoan mat. Aha. Eto naman, hi po, babati naman po dito na kumakain. Tapos yung mama ko naglalaba ng damit ko. Thank you po. Samahan mo naman si mama, ha? Uy, eto na, kumikembot-kembot na. Susunod na programang Dear IFM. Isang kwento na naman ang handog ko sa lahat ng mga best friends natin. Dahil ikaw, kung gusto mo makarelate sa kwento natin, abangan mo yan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Mayroong sila ang lahat, wala ang kalungkutan. Ng bawat tahanan, masaya ang mga tanawin. May awit ang simoy ng hangin.
masaya ang mga tanawin. May awit ang simul ng hangin. Ang tibok ng puso sa bibig, para bang hulog na ng langit. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances ganang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Ay, 103 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM.
one with your cold, cold heart. Maybe leaving came easy, but it tore me apart. Time heals all wounds, they say, and I should know, 'cause it seems like forever, but I'm letting you go. Best friend. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I
Ang gapoy ludto ka to ag makareply. Akinat walay ka tekstoy. Nahiyari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 1:30 na! Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Tita Ronnie. Dear IFM. Programang Dear IFM, kumakabog-kabog-kabog na naman sa inyong mga radyo. Good afternoon! Sa'yo, best friend. Habang ina-enjoy mo ang Shasta time, kasabay ng medyo gloomy na naman na panahon, bising buhay, masaganang love life, at higit sa lahat, isama rin natin yung kalungkutan, diba? Alam mo kasi, hindi kompleto ang isang kwento kung laging masaya. Kailangan kasama lagi sa kwento yung malungkot, yung nakakaiyak, yung ganun. Yung uupo ka sa isang sulok tapos naiiyak ka. Kasi nararamdaman mo na of so many people, bakit ikaw yung nakakaranas ng ganyan? Of so many people, bakit kailangan ikaw na very dedicated sa iyong trabaho ang loser? Of so many people na ikaw na pinapangarap magkaroon ng masayang pamilya, ikaw ang walang ganon. Oo, pwede mong isigaw dyan kung ikaw ay nasa isang sulok. You're so unfair! Ang unfair mo naman eh. O, diba? Alam mo, lahat ng yan merong kinalalagyan. Programa nga Dear IFM, handa pong magbigay ng mga kwentong para sa inyo. Kaya naman, habang kayo dyan ay nag-i-emote, o saglit lang ha, may i-ready lang ako. Bigyan ko kayo ng magandang kanta. Kahihiya ang liwanag. Bakit mo tinatago ang tagalay mong ganda? Tama na, huwag ka na matakot. Ang iyong bukas maaabot. Ibahagi mo ang liwanag. Ipakita ang iyong galing. Huwag matatakot, kaibigan. Liwanagan mo ang dilim. Sa lahat ng liwanag out there, ala, baka kukunin ka na. Ay, nako. O baka naman nagkakuryente lang kayo. Sus, pinapangiti lang kita. Relax ka lang, best friend. Kasama mo ang tita ng bayan, Tita Roani. Oy, wala akong balak paiyakin ka ngayong Wednesday, ha? Oo. Ang tanging gusto ko lang
lumapit sa puso mo. Di mo ang liwanag. Dear IFM, kasama ang tita ng bayan, Tita Ronnie, isang kwento na naman ang hatog ko sa inyong lahat. Kaya naman, sabay-sabay po nating pakinggan ang isang kwentong may kaugnayan sa iyong propesyon. Propesyon na sabi nila, hindi daw pwedeng magmahal kapag pareho kayong nasa propesyon na yan. Kasi daw conflict of interest. Kasi daw bawal. Kasi daw professionalism. Ay! Para mas lalo kang makarelate. Sige na nga! Dear IFM, eto na. Dear IFM. Dear IFM, isang magandang hapon po sa lahat ng mga tagapakinig po natin sa programa nyo po sa Dear IFM. Ang kwentong ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa conjugal love. Ako nga pala si Bogart. Noong una, hindi po ako naniniwala na may forever. Siguro kasi dahil nanggaling na ako sa mapait na relationship. Bitter nga kung sabihin at madalas sinasabihan din ako na ang bitter ko daw talaga. Second year college na ako nang makilala ko ang taong nagpabago ng pananaw ko sa pag-ibig. Taong naging dahilan kung bakit naniniwala na ako ulit na hindi ko kailangang maging bitter sa pag-ibig. Nasadyang ganun lang talaga ang buhay. Merong happy ending at sad ending. Umpisa po ng unang semestre sa second year college namin at nabalitaan kong magkakaroon kami ng bagong professor sa eskwelahan. Ma'am, kapigan so isabi to may balon, prof. Agko nilantian ta, paano naningning mo man karawon mo ya tampol? Hindi ba't, ma'am? Akin kasi tutuputan mo. Kasi ma'am, kawaan mo, no, nabakante lang may klase mi. Lumipas po ang ilang linggo, dumating na rin ang bagong professor namin. Nalate nga po ako sa oras ng klase eh. Pagkarating ko po, bigla niya akong tinawag. Excuse me, mister. May balon sabi. Antuman, ma'am. Aken. Saragton lakad jad arap ta, mampakabat ka. Do! Kaukulan na hitan si rin, ma'am. Isang kakabat kami lanay ay. Kabada la. On. Kailangan ni man. Ang gano mang kakabat kila, syempre just for formality. Okay, ma'am. Sa tasimba kayo eh. Ano yung pangalan? Nais kong malaman. At kung may nobyo ka na ba, sana na may wala. Di mo ako masisisi. At hanggang sa nagpakilala na rin ako sa harap, pakiramdam ko napahiya ako sa ginawa niya. Pero okay lang. Matatapos na ako sa pagsasalita pero bigla po siyang nagpahabol ng tanong. Hindi ko alam kung bakit ako yung may pinakamatagal na tumayo sa harapan ng klase. Okay, last question, Mr. Bogart. Akin engineering balat so inalam a kurso. Ay, hanggang po ma'am. Mahilig lang ba talagan mangutikot? Tan, labay ko may challenging. Sa tingin mo, na-justify a kursom so pankakalikot mo. Ay, mama. Natan, ang takla. Amay-amay so ang taklan utikotan. Class? Hindi kayo manaiyagan. Bastos kayo ah. Pagkatapos nga po noon, ang tingin ko sa kanya, napakataray niya. Napaka-stricta at perfectionist. Pero kahit ganoon, bakit ba parang sa tuwing nagtataray siya, mas lalo kong nagkakaroon ng interes sa kanya. Hindi po siya yung tipo ng babaeng gusto ko. Malayong malayo po.
Pero napansin ko po, hanggang sa tumagal ng tumagal, hindi ko namamalayan, unti-unti na kaming nagiging close. At ako naman, madalas ko po siyang iniinis. Kasi alam ko, dahil doon, napapangiti ko siya at mas lalo kong napapalapit sa kanya. Nalaman ko yon nung napansin kong nakakasama na namin siya ng mga classmate ko. Parang barkada na po ang turing namin sa professor namin. Minsan, kahit sa labas ng school, nakakasama ko rin siya. Alam mo, best friend, hindi naman pala siya yung tipo ng tao na talagang mataray. Nasa style lang pala niya ang pagiging mataray sa unang tingin. Pero sa katagalan, nare-realize ko na mabait pala talaga siya. At sa pagdaan ng ilang araw, linggo, nakaka-jamming na namin siya. Napapansin ko na bakit parang unti-unti na akong nahuhulog sa kanya. Pero pinigilan ko. Sinubukan kong pigilan kaso hindi ko po mapigilan. Hinahanap-hanap ko po siya. Siya kasi yung tipo ng babae na hindi ko alam kung bakit siya ang gusto ko. Diba, ganun naman yon pag nagmamahal ka, hindi mo alam kung bakit siya yung gusto mo. Hanggang sa nagtapat na po ako sa kanya ng aking nararamdaman. Sa akin ay prinsesa. Ma'am, nabilbilang ta, wala aminan kod si kayo. At kayo mampas no kod siya, naawat yo kasi. Ha? Anto man? Akin mo tayo babaga? Agad lang paligoy-ligoy ma'am, balat. Labay ta ka. Labay ta kayo. Si labay ko ibaga, sandara isitak ya, makalilik na ipanangarod si kayo. Diba, antamot, bawal so mangkaroon na relasyon so professor tan estudyante. Diba? Papailag ka mo. Pero, sarang tumot maging friends ta. Andi unlad isip mo Manaral ka pa? Kahit nasabi ko na ang nararamdaman ko, simula noon ay palagi na kaming magkasama. Kahit sa labas ng school, magkasama kami. Kahit sa boarding house niya, andun po ako. Halos 2 buwan din akong palagi sa boarding house niya. At hanggang sa nagkayayaan po kaming mag-overnight study ng mga kaklase ko sa boarding house nila. Lingid sa alam niya, isang sorpresa ang inihanda ko para sa kanya kinabukasan noon. Kinabukasan po, habang tulog pa ang iba, bumangon na ako para magluto ng almusalin. Pagkatapos noon, ginising ko na ang iba. At ako naman nagpaalam na uuwi muna ng boarding house. Pero ang totoo, kunwari ko lang po yun na nauuwi ako. Dumiretso po ako sa palengke para bumili ng mga iluluto ko para sa kaarawan niya. Bumili ako ng spaghetti at sopas kasi maulan ng panahon yon. Perfect para sa birthday niya. Binilhan ko rin po siya ng dedication cake. Sekreto na lamang po kung ano ang sinulat ko doon. Nagbihis din po ako at nagpabango para maging presentable ako sa kanyang kaarawan. Bumalik na po ako sa boarding house at lahat sila nagulat sa mga bitbit ko. Doon lang nila naalala na kaarawan pala ng professor namin. Malaki ang pasasalamat sa akin ni Prof kasi sabi niya ginawa ko daw special ang araw na yon at hindi daw niya ako makakalimutan. Gata, kansyon ng tilay, ma'am. Everybody sing happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Uy, salamat at sorpresa ma. Nanabala ka ni. Ang ganantutan, ma'am, basta para si ka. Tara, mangan tayo. Masayang masaya po kami.
Alam nyo ba, best friend, kahit umuulan, andyan ako para bantayan siya. Kahit na po abutin ng gabi ang klase niya, andyan pa rin ako para sa kanya. Kahit wala po akong klase, andyan pa rin po ako para sa kanya. Hindi po ako umuuwi ng maaga para lang siguradong okay siya. Ikaw at ako, di na muling magkakalayo. Ikaw at ako, tayo'y IFM. Dear IFM. All my life was a paper, once plain, pure and white, till you moved with your pen, changing moods now and then, till the balance was right. Then you added some music, every note was in place, and anybody could see all the changes in me by the look on my face. And you decorated my life, created a are apart, and you decorated my life by painting your love all over my heart. You decorated my life. Like a rhyme with no reason in an unfinished song, there was no harmony, life meant nothing to me until you came along and brought out the colors. What a gentle surprise. Now I'm able to see all the things life can be, shining soft in your eyes. And you decorated my life, created a world where dreams are apart. And you decorated my life by painting your love all over my heart. You decorated my life. IFM, ay aking best friend. Can't say I don't love her, still I can't pretend. And my heart is torn just knowing that I'm losing my best friend.
If it's easier said than done, then someone tell me why. Though I try, I can't find the words to say goodbye. I could tell her that I'm sorry and hope she'll understand. She will have to do with someone else all that we had planned. I'd rather her hear the truth than hurt her with a lie. So I try, but I can't find the words to say goodbye. Now I know I have to go. There's no other way. But goodbye is not what I can bring myself to say. If I told her see you later, then I might be wrong. 'Cause this voice inside is driving me to find where I belong. And I know I must leave her now, but every time I try, don't know why, but I can't find the words to say goodbye. Don't know why, I can't find the words to say goodbye. Bugnoy! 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 Opo, Lolo Kulas. Asan na ba yung lola mo? Yung babes ko? Mag-aalmusal na kami. Nandun po si Lola, nagpi-Facebook pa po. Babes! Babes! Halika na nga dito! Huh? Grabe ka talaga, Lolo Kulas. Napaka-sweet mo talaga. Hanggang ngayon, babes pa rin ang tawag mo kay Lola kahit 60 years na kayong nagsama? Hey, Bugnoy! Bakit po, Lolo Kulas? Huwag kang maingay. Kaya babes ang tawag ko dyan sa lola mo kasi nakalimutan ko ng pangalan niya. Ayay! Ang klasik talaga. Klasik! On board is Tita Ronnie. Habang ikaw po dyan ay nagsisanti-santiin, ako narinig mo naman yung unang parte ng kwento natin. Ngayong araw ng Wednesday, isang estudyante ang in love sa kanyang professor. Nako, meron ba kayong kakilalang ganito din ang naging sitwasyon? Etong kwento natin si Bogart, hindi lang talaga siya typical crush. Talagang na in love, naglaan ng oras, panahon. Aba, siya pa ang gumastos, no? Para sa birthday nitong si Professor. Aha. Kaya naman, sigurado ako tumataas ang kilay mo ngayon. Pero bago tumaas yan, pakinggan muna natin ang part 2 ng kwento natin ngayong araw na Wednesday dito lang sa Dear IFM. Dear IFM. Lumipas ang ilang buwan, nagumpisa na ang kalbaryo ko. Nalaman na po kasi ng mga co-workers ni Prof ang about sa pagiging close namin. Kumakalat ngayon sa faculty na nakikipagrelasyon ang professor ko sa isang estudyante.
Lahat sila, ako agad ang hinanap. Lahat sila nagtatanong sa akin kung ano bang relasyon talaga namin ni Prof. Ang sabi ko wala. Pero parang ayaw nilang maniwala at madalas nila akong kinukulit, tinutokso. Ano ba ang dapat kong sabihin? Best friend, wala naman po talaga. Oo, ganito, ganyan ang nakikita nila sa amin ni Prof. Pero friends lang po talaga kami. Ginusto kong mapalapit sa kanya pero wala nang iba yon. Ginusto ko lang sabihin sa kanya ang nararamdaman ko pero hindi ako umaasa. Ginusto ko lang na mahalin siya. Dahil sa usap-usapan na yon, napansin ko na unti-unti nang lumalayo sa akin si Prof. Akin? Wala problema ta. Ang gapo. Sa ito Ang gapo lanti. May ito kasi. Ang gapo lanti, ang tumalaya, makulit-kulit. Makapainis ka la. Ibagam la, anta ka wala. Alawatan unya man sama na. Labay mo naantaan. O siya. Makulit-kulit ka. At insa nagtawag ganya, ma'am. Ay, ibagaklat si ka. Di ba ibabagakit si kaya aga talaga saragya magkaroon na relasyon sa estudyante tan professor? Sarag dun, itong datalaya. Insan aga mga laya ba to ya ipagpagkudulok. Pantutungtungan da tayo. Agmuan taman. Ibagam pa. Sika siguro so mangitataya kanto. Natan labat ni agmududiralan so walat si kata. Kailan kaya muling makakatawa? Hindi ko pinipilit. Nasaktan ako sa mga sinabi niya. Hindi ko po akalain na diretso niya akong sasagutin sa mga tanong ko. Naisip ko hindi malang niya naisip ang nararamdaman ko. Ang sakit-sakit pong marinig yon mula sa kanya. Matapos na mga pangyayaring iyon, yung dating ako na masaya, palagi nang may hangover. Naubos na ang mga ngiti sa labi ko. Walang ganang mag-aral, walang ganang kumain. Bogart, antam, sekwanda, saray totoon mabatbatan na ugip. Maarman ko naman, no andi, walay lilit na anda. Pre, no walay problema, ibagam, wadya kami labat. Ay, ngapoy problema. Ang tamitan, pre, ang malaya amot. Pre, tila pang tutungtungan tan. Naanin manakakisa ni Jai. Mas ayos man, pre. At least, nabawasan tan. Ay, nadadalay ulo, hanggang sa ating panaaral mo. Pati sa ating labat. Magang ganun ibaga, pre. Balit, labay ko nakatungtong ko ni maminsan ni. Atapis kan talaga. Labay mo na kalay trabaho. Hindi, sika, para na-expel ka dyan. Sinubukan ko pa ring makipag-usap sa kanya kahit binalaan na ako ng mga kaibigan ko. Pero ito ako makulit ako. Hindi ko alam kung bakit pero si Mama na mismo ang ayaw na talaga. Siya na mismo talaga ang umiiwas sa akin. Sa text na lang ang huli naming pag-uusap. At huling text ngayon sa akin na hanggang ngayon po nakasave pa rin sa cellphone ko at paulit-ulit ko pa rin binabasa. Hi Bogart, tandaan mo sana tong sasabihin ko, maging engineer ka muna at magiging madali na ang lahat. Kaka-reach out ko kay Mama, naging close po ako sa kapatid niya. At syempre, hindi maiwasan na maisingit ko sa kwentuhan namin si Prof. Siya ngayon po ang nagiging tulay ko kay Mama kung kamusta na siya, kung anong pinagkakabalahan niya, at kung meron na ba siyang boyfriend. Ilot ng mata, ika'y hindi lang alaala. Kamusta ma'am? Nitan ka lalamat, aga ni ako move on. Kunta kasi nagtulabay ito ni bagad sa amin textod siya. Antoy kwanto Si kwanto,
maging engineer ka muna at magiging madali na ang lahat. Unya, Tanay. Kuya, alam mo, hindi mo rin naman masisisi si ate sa sinabi niya. Gusto mo bang sirain yung buhay niya? Mas matanda ka sa kanya. Pero siya, engineer na. At ikaw, estudyante pa lang. Hindi siya nagpakahirap na makagraduate at makapasa sa board exam, tapos mapupunta lang sa wala. Siyempre, may pangarap din siya, kaya inuna niya yung sarili niya. Tsaka kung sakali man, kuya, may gusto din siya sa'yo. Ayaw mo bang patunayan na sa kanya na tinupad mo yung sinabi niya? Tsaka eto pa, kuya, ano na lang masasabi ng mga magulang ng babae? Siyempre, naghirap din sila na pag-aralin yun. Kasi may pangarap din sila para sa anak nila. Huwag mo sanang masamain ang mga sinasabi ko, pero siguro may reason kung bakit mo siya nakilala. Ang mas magandang gawin mo ngayon, mag-focus sa pag-aaral at patunayan mo na kaya mo. Huwag mong sisirain ang buhay mo nang dahil lang sa isang tao. Labay ko na ba tanaan no? Alagaran ko ni. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako. Natauhan po ako sa sinabi ng kapatid niya. Minsan talaga kailangan mo din ng payo at makakausap. Biruin mo po, mas bata pa sa akin ang nag-advise sa akin. Sa sobrang kulit ko po, last na po talagang ginawa ko para lang mailabas ko ang nararamdaman ko. Nag-abot po ako ng sulat kay ma'am. Nakasulat lang doon na gusto kong ipaabot sa kanya na sorry sa mga nagawa ko at pasasalamat dahil nakilala ko siya. Pinasaya niya ako, pinaramdam niyang muli sa akin kung ano ang feeling ng kinikilig. Mga pangakong alam kong hindi naman natupad. Pero at least naramdaman ko sa sarili ko na yung pangako at mga salitang ibinigay niya sa akin, panghahawakan ko. Nangako po ako na tatapusin ko talaga ang kursong ito. At sinabi ko rin sa kanya na sana hintayin niya ako pagkalipas ng 3 taon. Babaunin ko ang pangaral niya sa akin at ititreasure kung ano man ang meron ako. Maging masaya o malungkot man ang sitwasyon, everything happened for a reason. 3 taon, mabilis lang po yon lumipas. Hindi mo ito namamalayan. Sa ngayon po, best friend, malapit na akong makagraduate. Enjoy pa rin ang pagiging single. Siyempre, kailangan mo nang maghanap ng trabaho at malay mo, pag okay na ang lahat, may work, may sariling bahay at lupa, baka sakaling kami ulit. Baka sakaling nahintay niya ako. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig ng kwento ko. Hanggang sa muli. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako, ano man ang mangyari. Pauling mo sa iyong pag-alis. Tibay ng damdamin at pagmamahal. Mawawala ka man dito sa aking tabi. Di ko magpapalit ang ating pag-ibig. Mananatiling tapat sa pangako. Handang maghintay sa gitna ng lumbay. Maghihintay ako. Maghihintay ako. Yakapin mo ako ng mahigpit bago ka umalis. On board is Tita Ronnie. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM.
Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap, na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, tuwing gabi, pinipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad na bakit parang sa'kin lamang may galit, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang mapatutunan ng pansin, ng pansin. Pinipilit mang itago, di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, mamatay ang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Kung sino man para sa'kin di ko sasayangin, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Sino man para sa'kin kahit magalit, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang
That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, bitter siya sa'yo kasi nga kape ka. Ginising mo ang puso ng taong mahal niya. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-atma sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Ay, 1:56 na. That time check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka. On board is Tita Ronnie. Dear IFM. Programang Dear IFM, kasama po si Tita Ronnie at good afternoon sa lahat ng mga best friends natin ngayon na malakas ang radyo. Ay, sus! Napakinggan mo ba, best friend, ang ating kwento ngayong araw ng Wednesday? Well, isa itong kwento tungkol po sa teacher at saka isang estudyante na nagkaroon ng mutual understanding. Ayan. Hindi natin pwedeng sabihin na nagkaroon sila ng relationship. Bagkus, ang kaya lang natin sabihin na meron silang mutual understanding. Ang ibig sabihin nito, nagkakaunawahan lang sila. Oo. Pasintami sa lahat ng mga estudyante / teachers natin nakatutok ngayon sa IFM. Ito po ay isang kwentong ibinahagi sa atin ng isang nagngangalang Bogart. Maraming salamat sa kanya
dahil napakalakas na kanyang loob, no? Na ibahagi ang kanyang sariling kwento. Alam naman natin na ipinagbabawal po na magkaroon ng relasyon ang isang teacher at saka isang estudyante. Maraming factors kung bakit hindi pwedeng magkatuluyan or magkaroon ng relasyon ang teacher and student. Number 1 dyan is the concentration po ng isang teacher. Ayan, baka mawala. Pareho din sa concentration syempre ng estudyante. Baka kasi yun, mawala din. Pangalawa, baka maapektuhan ang kanilang, pag-aaral at the same time pagtatrabaho. Pangatlo, syempre, nakikita po yan ng ibang tao. Publicity. Ayan. Wala man silang ginagawang masama, pero syempre, publicity pa rin, andyan pa rin yan. Sa isang teacher, sabi nga sa isang kasabihan, great power comes great responsibility. So, isa kang teacher, it reflects to your personality. So, paano ka magtuturo kung ikaw mismo hindi nilalabag mo kung ano yung bawal, 'di ba? Ganun 'yun. Ay nako. Ikaw naman, best friend, pwede kang magbahagi sa akin ng iyong reaksyon. Pwede mo ko i-text sa aking text line 0949-6140-306 o di kaya naman pwede mong sagutin ang tanong ko ngayong araw ng Wednesday kasi naman si Bogart na in love dito sa kanyang professor. Kaya ang tanong ko, ano kayang magandang i-advise natin kay Bogart? Isang taong nagmamahal, pero nagmahal sa maling tao dahil si teacher siguro kung hindi sila, kung sa ibang larangan ng profesyon ang trabaho ng teacher, baka pwede, 'di ba? Pero dahil student and teacher relationship, hindi pwede. O sige, magbigay na kayo ng inyong reaksyon. Anong advice mo, best friend, dito kay Bogart na nagmahal sa maling tao? Dear IFM, #profesyon, #bawal na pagmamahalan. Hanapin mo yan sa ating Facebook account o di kaya naman text mo ako 0949-6140-306. Alam mo, best friend, napapatunayan ko talaga na pag nagmahal ka, kaya mong hamakin ng lahat. Saludo ko kay Bogart kasi kahit wala siyang, kahit alam niya at the end of the story, at the end of the day, na walang mapupuntahan yung relasyon nila dahil bawal nga naman, pinagpatuloy niya pa rin, no, yung pagmamahal, pag-aalaga dito kay Professor. No? Imagine mo, napakaswerte ni Professor kasi merong kagaya ni Bogart na very dedicated pagdating sa pagmamahal. Kasi ngayon, wala na yun! Ay, meron pa ba? Hindi ko naman nilalahat. Grabe naman kayo mag-react. Sorry naman. Alam ko. Ikaw ang klase ng tao na matindi din kung magmahal. Hindi ko nilalahat. Kumambyo lang ng konti. Ay, nako. Nanggigigil ako. Kasi naman, ang daming nagmamahal pero sa maling tao. Pero yung mga taong gustong, gustong makahanap ng love life, hindi nila mahanap. Ano ba? It's so unfair. Well, ganyan talaga ang buhay. Hay nako, yun na lang muna ngayon. Hay nako. Samahan mo ang nag-iisang tita ng bayan, Tita Ronnie po ito hanggang mamayang 3:00 yan. Love you, Mama! Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. All through the year we've waited through spring and fall to hear silver bells ringing, see wind
nipping at your nose. Yuletide carols being sung by a choir and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe will help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times in many ways, Merry Christmas to IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil na rin silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan.
ang pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines na itinatag ng kanyang kabunyan Monsignor Dr. Rufino S. Magliba sa pangunguna ngayon ni Punong Administrador Prince Estrelito V. Magliba ay taus-pusong bumabati sa lahat ng kasapi sa Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines sa buong Pilipinas, sa ibayong dagat at sa buong sambayanang Pilipino. Maligayang Pasko! Masagana at mapayapang buhay sa lahat. Ang pagbating ito ay paghahayag na rin na ang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines ay September 25 ang kinikilalang kapanganakan ng buong Hesukristo. Muli, maligayang Pasko! Masagana at mapayapang buhay sa lahat. Best Friend Time at 2:09. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. I need your love right now. And I wanna show you how. Come on, you know that we've waited long enough, and now it's time to be lovers. I try to be all you want me to, and it's hard, but baby it's worth it all for you. And it hurts making me wait for you this way. I can't go on, so come on and take me now. Take my love, make come true the feelings I've been dreaming of. Take me now, take me fast. You can trust in me, our love will ever last. I know we haven't known each other long, but still something so right just can't be wrong. Besides, it ought to be up to me and you when it's time for each other. I live for the day we live as one. Look back over all the things we've done. But now, baby, I need your love right now. I can't go on, so come on and take me now. Take my love, make come true the feelings I've been dreaming of. Take me now, take me fast. You can trust in me, our love will ever last. Take me now, take my love, make come true the feelings I've been dreaming of. Take me now, take me fast. You can trust in me, our love will ever last. IFM ay aking best friend. Let's take our time tonight, girl. Above us are the stars.
watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. I'll unzip the bag and watch it fall while I kiss your neck and shoulders. No, don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold ya. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't never been more for real, for real. So just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Yes. It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it, baby? It's warming up. Seems like you're ready for more, more, more. Let's just kiss till we're naked. Ooh, Versace on the floor. Hey, baby, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Oh, oh, oh. Take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. That song was brought to you by Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. IFM ay aking best friend. Friends, labat ko no? Ngalngalito ang uban? Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with
Pride. Pride with fabric conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto! Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 12:19, 2:19. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. On board is Tita Ronnie. Dear IFM. Siyempre, sa lahat ng mga best friends nating nagmamahal, kakambal ng pagmamahal ay happiness and the sadness, diba? So, as of this moment, ngayon 2:20 on the clock, how do you feel? Is your relationship happy or medyo gumigewang-gewang? Alam mo, best friend, pagdating sa relasyon, hindi lahat kasi naaayon po sa gusto natin. May mga relasyon na sa, alam mo yun, sa biglaang nangyayari, sa surprise na dadaan. Kaya hindi lahat ng teleseryeng napapanood mo ay akma sa love life mo. Balikan natin yung kwento ni Bogart at ni Prof na lang, Professor, sabi ko sana haba. Ni Prof na lang, ayan. Yung pagmamahalan nila Prof at saka ni Bogart. Ko lang ilan sa mga sagot ng mga best friends natin. Wala kaming masabi kasi ayaw namin mag-comment. Kaya advice na lang. Yan, advice na lang para kay Bogart at saka para kay teacher. Sabi dito sa ating text line, ay, ang sakit naman ng kwento. Sabi, nagmahal ka na nga lang, mali pa. Pero alam mo, Bogart, ganun talaga yun. Mababangga ka muna sa pader bago ka mabangga talaga sa isang totoong pangyayari. Buti na lang, nagising ka kaagad sa katotohanan na hindi pwedeng maging kayo ng teacher na yan. Ikaw naman, teacher, wag mo nang i-entertain kapag wala rin lang papupuntahan yung relasyon. Kayo kasi, nananakit kayo, Tabagay, tama nga naman. Bakit mo kasi kailangang i-entertain kung wala rin lang mapupuntahan? O, diba? Uy, pabati daw ako nakikinig ngayon. Mga nagtratrabaho dyan sa may construction sa Bari Elementary School, Mangaldan, Pangasinan. Hello kay Janitor, Manong Rudy, Gerald, Mark, at saka kay Jason. Hello po sa inyo mga best friends natin dyan sa may construction sa Bari Elementary School, Mangaldan. Have a listening sa inyo best friend. Uy, naka-headset daw sila. Oo. Hello po. IFM Dagupan, isang
magandang afternoon sa'yo, Tita Ronnie. Nakarelate naman ako doon sa kwento natin. Hindi man po ako na-in love sa teacher, pero na-in love naman po ako sa boss namin. At pinagre-resign po nila ang isa sa amin. Conflict of interest daw po. Yun din yung sinabi ko kanina di ba? Do wala kang nasasaktan, do wala kang natatapakan, tandaan mo, kapag ikaw umapak sa lupa, sa langit, emperno, bahay. Meron yun di ba? Meron yung larong yun di ba? Hindi, once na you are governed by law, sabihin na lang natin, you have to follow the rules and regulation kasi, di ba? Wala kang nasasaktan, wala kang natatamaan, ganon. Pero we are all governed by laws. Ibig sabihin, meron tayong patakaran na sinusunod. At nung pumirma ka ng kontrata, alam mo na bawal makirelasyon sa kapwa mo empleyado, sa kapwa mo ganito, ganyan, dahil posibleng masira ang, alam mo na, reputasyon. At the same time, profesyon. Yan. Diyan pumapasok kasi yung tinatawag nilang professionalism. Dear IFM, isang magandang hapon po sa iyo, Tita Ronnie, at saka kay Bogart. Bogart, ako na lang ang mahalin mo kesa sa kanya na hindi ka pinaglaban. Ay, sarap naman nun. Bogart, sa kanya ka na lang daw. Sa ating Facebook naman, advice naman daw natin mga tao nagmahal sa maling tao. Ayan, sabi ni Sherlyn Zavala, ang advice ko sa isang tao na nagmamahal sa maling tao, may taong nakatakda para sa inyo. Yun bang mamahalin ka ng tapat at totoo? Pero sabi nga nila, kung mahal mo, hindi mo iintindihin ang sasabihin ng ibang tao. Mali man siya para sa iba, pero para sa'yo, walang tama at maling tao pag nagmamahal ka ng isang tao. Very well said. Love records no mistakes at all. Si Marvin Marbs naman, kung masaya ka sa ginagawa mo at wala kang nasasagasaang tao, then go! Support kita! Ipaglaban! Aldrin Zabala naman, Aldryan Zabala naman, advice ko sa mga taong nagmamahal sa maling tao, huwag siyang magbulag-bulagan. May tamang tao para sa kanya. Yan ang mga sagot ng ilan sa mga best friends natin. Ikaw, best friend, nakatutok ngayon. Baka meron ka dyang magandang advice. Bigyan mo naman, best friend, ng advice yung mga taong nagmamahal pero dyan sa lanaya tuo, may wrong kwanda. Aliwan si katoy duga ya tuo. Yaaroon mo. Wrong. Very, very wrong. Kadalasan nagmamahal tayo ng maling tao, number one, kapag, profession, diba? Pinag-uusapan. Pangalawa, kapag ang isang tao ay meron ng asawa o di kaya nobyo, minamahal pa rin natin. Isinisiksik natin ang ating mga sarili. Diyan tayo magaling makisiksik. Ang init-init nakikisiksik. Alibhasa, ma-aircon diba? Kaya sumisiksik Ay nako, text nyo po ako kung ano man po ang advice nyo sa mga taong nagmamahal ng maling tao. Hashtag Dear IFM, hashtag Tita Ronnie, 1:00 hanggang 3:00. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Dear IFM. I was wrong when I hurt you. Did you have to hurt me too? Did you think revenge would make it better? I don't care.
I just want our love to last. There's a way to bring us back together. I must forgive you. You must forgive me. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. Honey, let's start again. Out of all the good we had, you only keep track of the bad. Though you knew I never really loved her. Didn't anyone tell you yet that to forgive is to forget? How can you be mad if you don't remember? I must forgive you. You must forgive. You just got to try. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. It's the only thing that's left that we haven't tried to do. The one thing I'm sure will work that we haven't tried before. Let's not bring the past up anymore. Honey, let's start again. IFM ay aking best friend. Di kita malimutan sa mga gabing nagdaan. Ikaw ang pangarap, nais kong makamtan. Sa buhay ko ay ikaw ang kahulugan. Pag-ibig ko'y walang kamatayan. Ako'y umaasang muli kang mahagan. Ikaw ba rin
Isang araw, umorder ang mayaman na vampira. Waiter! Yes, sir. Isang ang order ng fresh blood. Sunod na umorder ang ordinaryong vampira. Waiter! Yes, sir. Bigyan mo nga ako ng isang kalderong dinuguan. At huling umorder ang mahirap na vampira. Waiter! Yes, sir. What is your order? Bigyan mo lang ako ng isang tasang mainit na tubig. Bakit yan ang pang-order niyo, sir? Nakapulot kasi ako kanina ng isang napkin. Kaya magtsaan na lang muna ako. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ready na ang katawan. Ready, Revicon. Muscle mo ay malakas, buto mo ay matigas, dugo mo ay nagigising, handang magpakitang gila. Ando, ready ka na. Revicon. Ready ang muscle, ako pa. Ready ang buto, Revicon. Ready ang dugo, sa Revicon. Handa na ang katawan, handa nang may patunayan. Revicon na. Punta na sa facebook.com/ReviconFortePH para alamin kung paano gawin ang Revicon Ready Exercise. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang
minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babalik sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin aking nadarama. Ako na lang sana ang minahal, pagkapag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang, ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw pa rin talaga ang iniisip kong ngayon, kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may pagkukulang siya, pwede ba makialam? Hindi ko kayang babayaang makita kang ganyan. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang, ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Nandito lang ako, naghihintay na makapiling ka. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang, ikaw ang tangi kong pangarap magkasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Pwede na ba sana tayo na lang, ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. IFM ay aking best friend. When she looks at me, I know the girl sees things nobody else can see. All of the secret fears inside and all the craziness I hide. She looks into my soul and reads me like nobody can. And she doesn't judge the man, she just takes me as I am. Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me open a door. Make me love myself a little more. When I turn away, she knows those are the times there's nothing she can say, nothing that anyone can do, and so she lets me live it through. And when I'm in my darkest hours of uncertainty,
slip through my fingers. When they just can't be found, I turn around and there they are, shining in her eyes. Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me open a door, making me love myself a little. Come what may, she believes, and that faith is something I never known before. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That time check was brought to you by Revicon Forte. Mag-Revicon Forte. Handang katawan, handang may patunay. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, ikaw yung pinaka-bitter ngayon. Kasi nga, sobrang sweet mo naman sa kanya pero pinagpalit ka pa rin sa iba. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ay, 2:49. That time check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka. On board is Tita Ronnie. Dear IFM. Programang Dear IFM pa rin. Woo! Sa lahat ng mga best friends nating nakikinig ngayon, hello po sa inyo. Nako, bago sumunod po ang programang IFM Tambayan. Kasama si Carissa Cancionera. Yan, na mamaya na alas 3 mo hanggang alas 6 yan. Tapos sa bandang gabi-gabi naman, ay sa gabi yun. Alam mo, nakalimutan ko hindi kaya. Nechos ko lang. Nako, ngayong araw ng Wednesday, pinagkukwentuhan natin yung kwento ni Bogart. Dahil isang pagmamahal na naman ang nauwi sa sad ending. Ay, lahat naman kasi, di ba? Dalawa lang yan. Pili ka, sad ending o happy ending.
Well, best friend, ang masasabi ko lang, oh my gulay. Sa susunod na magmahal ka, pumili ka ng maayos-ayos. Pumili ka ng tama. Kasi hindi mo pwedeng turuan yung puso mo di ba? Kung sino yung tinitibok ng puso mo, yun talaga di ba? Kahit na pumatak-patak na ang malakas na ulan, bumabaha, nandun ka, nag-aantay. Ang sarap mong pektosan, kaso wala kaming magawa. Kahit magdadakdak ako dito na magdadakdak, mag-advise ako ng sandamakmak sa'yo, wala, hindi ka natatauhan. Ganun yun pag nagmamahal ka. Wala ka naririnig. Bingi ka. Diba? Ay, nako. Sigurado ko ganun ka. Ganun ka magmahal. Todo-todo. Yung mga nagsasabi na pag nagmahal ka daw, mag-iwan ka ng kahit 10% lang para sa sarili mo. My gosh, best. If you've been there to relationship or pag nagmamahal ka, hindi mo pwedeng sabihin na, 90% lang ang ibibigay ko sa iyong pagmamahal, Kasi sabi ni Tita Ronnie, yung 10% na i-remain ko sa sarili ko. Pwede ba yun? Ang hirap, diba? O siya, eto muna ilan sa mga best friends pa rin natin nagbibigay na kanilang advice. Hi! Good afternoon po sa'yo, Tita Ronnie. Yung tanong natin ngayong araw na ito. Advice naman sa mga taong nagmamahal sa maling tao. Hashtag Dear IFM. Hashtag bawal na pagmamahalan. Sabi ni Ryan Estrada, oh my! All I have to say is love yourself. If you think you've been hurt, you have to let go the person you love, that it didn't love you back. We are free to choose between the lonely side and the happy side. You know? Buti naman, may nakarelate dun sa sinabi kong pumili ka sa dalawa. Happy ending or sad ending? Sabi naman dito, nanggigigil na nag-text, baka naubos ang keypad nito. Sabi niya ganon, hi, good afternoon po, Tita Ronia. Hoy, ikaw, referring kay Bogart na nag-share ng kanyang kwento ngayon. Hoy, ikaw, Bogart, sabi niya, kung magmamahal ka naman, siguraduhin mong hindi ka dihado. Hindi yung pa-cake-cake ka pa, wala rin lang. Sayang ang effort mo. Hindi na yun uso ngayon. Siguro 19 kopong-kopong ka pinanganak. Grabe naman 19 kopong-kopong. O sa bagay, kasi yung mga pinanganak po ng 19 kopong-kopong, sila yung mga sweet, sila yung mga matindi ba magmahal. Kasi yung mga millennials ngayon, konting kembot mo lang yung mga yan, bigay na yan Yung mga millennials, Hokage yung mga yan Nakakita lang ng maganda. Diyos me, kung maka-stalk sa Facebook, wag nakakita lang ng nakapalda. Gumagano Pero alam mo yung mga 19 kopong-kopong pinanganak, they pay respect. Oo. Madalang, kasi ako may mga kakilala akong 19 kopong-kopong pinanganak. Hindi sila yung ganong klase ng tao na kapag may dumaang chicks, ganon. Pero yung mga millennials, may mapadaang chicks, pre, nanumumanay na. Diba? May mga ganon-ganong nyepek-nyepek sila. Ay, nako. O siya, pwede pa rin kayo magbigay ng inyong reaksyon. Bukas na lang ulit, ha? Pero ihabol ko muna ilan sa mga nag-comment pa rin dito sa ating text line. Hi po, good afternoon sa iyo, Tita Ronnie, at sa lahat po ng tagapakinig ng inyong programa. It's okay magmahal kasi lahat naman tayo gusto yon, yung magmahal. Pero yung magmahal ka sa maling tao, hindi naman po pwede yon dahil hindi po papayagan ni Lord na masaktan ka. Ikaw kasi nilalabag mo yung utos niya. Sinabi na niyang bawal, ikaw pa rin yung sumasawsaw. Parang iba yun, ha? Kaya kayo mga best friend, huwag kayong sawsaw ng sawsaw, ha? Ay, naka. Good morning po. Good morning po. Pa-request po ako ng kantang Pusong Ligaw ni Jonah. Siguro late dumating. Sayang naman. Hindi ko na mapapatugtog yan. Siya, iwanan ko po kayo ng isang kanta mula kay Mark Carpio, ang kantang Naghihintay Sa'yo.
Para sa programang Dear IFM, bukas po ulit magkarinigan tayo 1:00 hanggang 3:00. Muling umabalik mga alaalang nakalipas, laging umingiti sa tuwing ika'y biglang naaalala. Ako'y nananabik sa bawat sandali na makapiling ka. Ano bang dahilan saan nakamali itong damdamin ko? Saan ka naroon? Bakit ba nagkaganito? Ano bang dahilan hanggang ngayon ako'y gulong-gulong? Ako'y nasasaktan at iniwan mong naghihintay sa'yo. Makakamit ang nananatiling panaginip, ang iyong pagbabalik, walang hangganan na paghihintay. At kahit anong sakit, hindi mapigilan ang damdamin na umaasa. Ano bang dahilan di maintindihan? Saan nakamali itong damdamin ko? Saan ka naroon? Bakit ba nagkaganito? Ano bang dahilan hanggang ngayon ako'y gulong-gulong? Sana'y maintindihan. Ang ngayon ako'y nasasaktan at iniwan mong naghihintay sa'yo. Saan tumingin, larawan mo pa rin ang natatanaw ng madalas. Kahit saan ay nangangarap na makapiling ka, sinta. Bakit nagkaganto? Ano bang dahilan hanggang ngayon ako'y gulong-gulong? Sana'y maintindihan. Ang ngayon ako'y nasasaktan at iniwan mong naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pang bula.
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ang pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines na itinatag ng kanyang kabunyan Monsignor Dr. Rufino S. Magliba sa pangunguna ngayon ni Punong Administrador Prince Estrelito V. Magliba ay taus-pusong bumabati sa lahat ng kasapi sa Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines sa buong Pilipinas, sa ibayong dagat at sa buong sambayanang Pilipino. Maligayang Pasko! Masagana at mapayapang buhay sa lahat. Ang pagbating ito ay paghahayag na rin na ang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines ay September 25 ang kinikilalang kapanganakan ng buong Hesukristo. Muli, maligayang Pasko! Masagana at mapayapang buhay sa lahat. Nakita ko na ang partner ko sa kusina'y walang iba. Uling-uling niya malasa. Sarap! Kahit anong lutuin ay winner talaga. Sumasarap lahat pag nandyan ka. Isaw-saw mo mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB bagoong panalo. Tak-tak, tak-tak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB bagoong, the best lahat ng produkto. Tong-tong-tong, ito ang paborito kong. Alam ang panas-patis ng JB bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong-tong-tong, bonus bagoong. Alam ang panas-patis ng JB bagoong. Dekalidad ang JB bagoong. Sa sarap, ika'y mapapamormor. Tong-tong-tong. Ay, 3:04 na. I.M. Ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tape sa kwentuhan at tugtugan. I.F.M. Ikaw ay aking best friend, sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. I.F.M. ay aking best friend. I.F.M. ay aking best friend. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. As we walk the golden mile down the pretty aisle, I know that you are mine.
so confused, feeling like I'd just been used. Then you came to me, and my loneliness left me. I used to think I was tied to a heartache, that was the heartbreak. But now that I found you, even the nights are better. Now that we're here together, even the nights are better since I found you. Oh, oh, oh. Even the days are brighter when someone you love's beside you. Even the nights are better since I found you. You knew just what to do, 'cause you had been lonely too, and you showed me how to ease the pain. And you did more than mend a broken heart, 'cause now you've made a fire start. And I can see that you feel the same way. I never dreamed there'd be someone to hold me until you told me. And now that I found you, even the nights are better. Now that we're here together, even the nights are better since I found you. Oh, oh, oh. Even the days are brighter when someone you love's beside you. Even the nights are better since I found you. I never dreamed there'd be someone to hold me until you told me. And now that I found you, even the nights are better. Now that we're here together, even the nights are better since I found you. Oh, oh, even the days are brighter when someone you love's beside you. Even the nights are better since I found you. Oh, oh, even the nights are better now that we're here together. IFM ay aking best friend. Tingnan mo yung palad, kalyado mong kamay sa hirap ng buhay. Dami mong problema, naku mo pang ngumiti. No'y bigang nga astig. Saan ka man naroroon, huwag kang matatakot. Sa baril o patalim, sa bakas na madilim. Pinoy ako, buong aking loob, may agimat ang dugo ko. Hoy! Oh, Pinoy ako, may agimat ang dugo ko.
sikreto kaya't nandito ba't buhay? O sabi nila may anting-anting ako, pero di nila alam na Diyos ang dahilan ko. Hoy! Pinoy ako, buo aking loob, may agibat ang dugo ko. Hoy! Oh, Pinoy ako, may agibat ang dugo ko. That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Pare, kwanto? Panggagatan to balat sa muscle mo. Nahiyari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto! Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! Anong oras na? Ay, 3:20 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera.
IFM Dagupan na dugatan na isang mainit-init na hapon sa mga best friend natin na ngayon ay gumogora bells na naman. Kailangan kasi kumita, di ba best friend? Araw ng Wednesday, September 20, 2017. Kumusta ka? Ikaw ba ay inaapoy din ng init? Dahil kasi yan sa mainit-init na panahon na naman. Uy, huwag niyo kalimutan, uminom na maraming tubig. Ngayong hapon, makitambay po kayo sa akin, Krisa Cancionera. Kung wala ka namang ginagawa dyan, ilakas mo lang yung radyo mo. Balitaan kita, best friend, dahil ngayong September 20 is ngayon ng huling pagbasa. Ayan. Sa House of Representatives ng SOGIE Equality Bill or yung tinatawag na SOGIE. Ito yung ibig sabihin nito, best friend, ay ayun. Sexual orientation and gender identity and expression. Patungkol ito sa equality bill, mga best friend. Kaya pag ikaw ay ito ay pumasa, huwag na po tayong pag-usapan natin ngayong hapon na dugtungan mo, best friend, na Top 10 Countdown. Kung pasok ba ang iyong paboritong kanta, di ba? Tabayanan mo yan, maya-maya lang din. Dapat equal kasi. Pare-parehas naman tayong tao, sabi ni Texter 1892. Pabati naman po, Family de Guzman, dito mo sa may, Bulingit, San Carlos City. Hello po, nakikinig po sa inyo habang, nagme-merienda. Tuloy-tuloy mo ang merienda mo ha, dahil hanggang alas 6 tayo ng gabi. Siyempre, kasama mo ngayong hapon na Krisa Cancionera dito sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kita, napangiti mo na ako. At nang lumapit ka, sinabi mo na gusto mo rin ako. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito, na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Gusto na gusto kita, baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Nang makita kita, napatibok mo na ang puso ko. At nang isang iglap, napatibok ko rin ang puso mo. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito, na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Gusto na gusto kita, baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Oh my ko, mahal na mahal
IFM. Looking in your eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you. Let them say we're crazy, I don't care about that. Put your hand in my hand, baby, don't ever look back. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. I'm so glad I found you. I'm not gonna lose you. Whatever it takes, I will stay here with you. Take it to the good times, see it through the bad times. Whatever it takes is what I'm gonna do. Let them say we're crazy. What do they know? Put your arms around me, baby. Don't ever let go. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us. All that I need is you. All that I ever need, all that I want to do is hold you forever, forever and ever. Together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop Ay, Octavio! Oh, Kulas. Bakit? Eh, may tanong ako. Kailan ba ang birthday mo? Sa November to. Bakit? Eh, wala naman. Anong taon? Siyempre, taon-taon. Ang classic talaga. Classic!
Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Save the date this coming September 18, 2017. The new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Buffet and Fast Food Restaurant will be having its grand opening on September 18, 2017 and is now located at number 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner. Eat all you can buffet this September 18 to 20, 2017 from 11 a.m. to 2 p.m. and 6 to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. We also offer function, conference, and private KTV room, dessert, and cocktail corner. The new TJR will be serving fusion of local and some international cuisines. For more info, call us at 0925-5312-777. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di pa din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo
ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig lang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag, ang buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas sa choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, la la.
was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer. Kaya siguro siya bitter. Kasi naman, pinalitan mo agad. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Anong oras na? Ay, 3:46 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That time check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka! What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Bullseye recap tayo ngayong hapon. Siyempre, dito lang yan sa programang IFM Tambayan. Pwede mo pa rin ihatid or ipanghatid yung mga pabati mo. 0949-614-0306. Bago natin ibigay ang mga pasok sa top 10 natin, eto na muna ha. Pakibati naman po kami dito na nagtatrases sa Ordaneta, si Kuya Francis Roel at si Rambo. Sabi yan ni Jigs Peralta. Magandang hapon. Happy best friend listening po sa inyo. Best friend, pumasok ba ang iyong paboritong kanta? Well, tignan natin ang song number 10. Ayun. Eto na muna, bati muna natin ang mga nagsipag-text sa atin. Bakit nawala yung kape ko? Nandito lang yun kanina eh. Teka lang Hi from Tambayan, good afternoon DJ Krisa. Happy Wednesday. Pa-request ng kantang Just the Way You Are by Bruno Mars. Para sa'yo. Sabi yan ni Joseph G. Ay, talaga lang Ate Krisa, pastambay naman po ako sa puso mo. Di na pwede. Papati naman po kami dito sa Bunuan Gusot. Sila Kuya Judy, Kuya JR, Kuya Missing, Kuya Brian at sa akin na pangit. Ay, buti naman alam mo. Dabiro lang ha. At sabi yan ni Christian ng San Fabian. Hello po, magandang hapon. Ito po ang pasok sa ating top 10. Stay! Ni Zed po, nasa number 10. Nasa number 9 naman ang Two Less Lonely People ni KZ Tandingan. Nasa number 8 po ang Cool Down ni James Reid. Number 7 ang Despacito
ni Luis Fonsi and Daddy Yankee featuring Justin Bieber at nasa number 6 ang balisong. Ano ba ang ating 5 down to number 1? Napakinggan mo na best ang ating song number 5. Naalala ko pa noong nililigawan pa lamang kita, dadalaw tuwing gabi. Masilayan lamang ang iyong mga ngiti at ika'y sasabihan bukas ng alas 7 sa dating tagpuan. Buo ang araw ko, marinig ko lang ang mga himig mo. Hindi ko maalam kung nasaan ka. Wala man tayong komunikasyon, maghihintay sa'yo buong magdamag dahil ikaw ang buhay ko. Nasa number 5 ang gandang buko ni Inigo Pascual and Julian Estrada. Pasok na yan ang ating song number 4. Pakabangan na dahil eto na. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers. Nasa number 4 mga best friend ang Kissing Strangers ng DNCE. Luis Fonsi featuring Nicki Minaj. Kaya mo bang makipaghalikan sa hindi mo kakilala? Ewan ko lang kung hahalikan ka din nila. Eto na best, sasabihin nila sa'yo ang song number 3. Now I'm out here looking like revenge, feeling like a 10, the best I ever been. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now you're out here looking like regret, ain't too proud to beg, second chance you'll never get. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is a bad chick, and baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage, can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah, baby, I'm sorry. Sorry not sorry naman. Ni Demi Lovato, nasa number 3 po iyan. Batiin na muna natin si Boots Bacani na nakikinig sa atin. Hello, magandang hapon. Ano pong text line nyo ate? Sabi ng nag-chat sa akin na 0949-614-0306. Ito na ba ang ating song number 2? Sandali na lang,
song number 2 na mga best. Bumaba ng isang pwesto. Torrete ni Moira de la Torre. Mukhang alam mo na ang ating song number 1 ha. Eto na muna, batiin naman na natin itong nag-text sa atin. Pabati naman po kami dito sa Bunuan. Yung mga tropang kuneho daw. Naku. Diyan sa San Fabian Jude pala ng Bulinaw. Hello po, magandang hapon. Happy best friend listening. Eto na ang ating song number 1. Tilted stage, the role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead. I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do, mga best friend. Nasa number 1 by Taylor Swift. Yan pwede mong sabihin sa jowa mo. Diba? Pag ni-ano ka niya. Pa-play naman po na sana ngayong Pasko, sabi ni 2002. Maya-maya try natin yan. Antabayanan mga best, ang ating Our Menus sa Sound of the Nation. Susunod na yan. Pinag-uusapan pa rin natin na dapat equal kasi Blanca. 0949-614-0306. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas.
3:59. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Narito ang bagong pagbabalita sa radyo. Bagong tunog sa iba't ibang boses ng balita. Naghikog ang amay matapos luthangon ang asawa kag anak sa Lapas, Iloilo. Malinawon sa kinatibuk-an ang kasaulugan sa adlaw sa gugma kagahapon nga dawag. Disgusto el Jefe del City General Service Office sa Siyudad de Zamboanga. Bangadan sa relief distribution sa gobyerno ng Autonomous Region ni Mindanao. Nanindigan ang palasyo ng Malacanang na kailangan talagang maipasa. RMN News. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, mga kasama, hapon po ng Miyerkules. September 20, 2017 na tayo po ay live din sa WRMN New York, USA. Via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon, John Paul Solano at 8 iba pang opisyal ng Aegis Juris Fraternity itinuturing ng mga prime suspects ng Manila Police District sa pagpatay kay Horacio Castillo III. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Silvestre Laban. Manhunt operation ang inulunsad ngayon ng Manila Police District sa garang ikadarakip sa siyam na pangunahing mga sospek sa pagpatay kay Horacio Tomas Castillo III. Ayon kay MPD spokesman Superintendent Erwin Margarejo, itinuturing na nilang mga pangunahing sospek ang 8 opisyal ng Aegis Juris Fraternity at si John Paul Solano na siyang nagdala sa pag-abutan kay Castillo. Paliwanag ni Margarejo, kasabwat din ang mag-ama sina Antonio at Raut Trangia na ginamit ang kanilang Mitsubishi Estrada na may plakang ZTV 539 para ihatid sa Chinese General Hospital si Castillo. Dagdag pa ni Margarejo na suspect si Solano dahil nililito nito ang mga investigador sa pamamagitan ng pagsisinungaling sa kanyang mga pahayag. Gate ni Margarejo, suspect ang 8 mga opisyal ng Aegis Juris Fraternity dahil sila ang nagpasimula sa isinasagawang initiation rites na naging dahilan ng kamatayan ni Castillo. Kasama mo sa Maynila, Radyoman Silvestre Labay ng DZXL 558 Tatak, RMN. Samantala mga kasama, mga estudyante ng University of Santo Tomas, pinasusuko na rin ang mga miyembro ng Aegis Juris Fraternity. Kasama natin sa balita, Radyoman Raquel Bayan. Kasamang dyan, pinasusuko na rin ang mga estudyante ng Universidad ng Santo Tomas sa mga nasa likod ng Aegis Juris Fraternity na pinaniwala ang nakapatay sa 22 taong gulang na law student sa si Horacio Tomas Castillo III. Sa bulletin board ng USC, inilabas sa mga mag-aaral ang kanilang saloobin sa kaso ni Horacio. Ilan sa mga nagpaskil ay inuobliga ang mga miyembro ng Aegis Juris Fraternity na ilansad na ang sarili at panagutan ang ginawang krimen, habang ang ilan naman ay hindi napigilan magmura at magbitiw ng masasamang salita dala ng galit na nangyari sa biktima. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Radyoman Raquel Bayan ng DZXL 558 Tatak, RMN.
Samantala mga kasama, pamilya Castillo naman umaasang matuntun po ang mga nasa likod ng brutal na pagpaslang kay Horacio. Ang kasama mo sa balita, Angel Ronquillo. Kinakasang manhunt operation sa mga otoridad sa siyam na individual na posibleng sangkot sa brutal na pamamaslang sa UST Law freshman student at si Horacio Ateo Castillo. Umaasa ang pamilya nito na agad matutuntukan ng kinaroroonan ng ulong opisyal ng Aegis Juris Fraternity at si John Paul Solano na siya nagdala sa pagamutan kay Castillo. Kanina, sinabi ni MPD spokesperson Superintendent Erwin Margarejo na itinuturing na nila mga pangunahing suspect ang ulong opisyal ng Aegis Juris Fraternity at itong si Solano. Nananawagan din ng pamilya Castillo kay USC Dean Lilo Divina na kanilang opisyal ng Aegis Juris na kung may alam ito sa kinaroroonan ng kanilang opisyal at membro ay agad ipagbigay alam sa mga otoridad. Nananalangin din ng pamilya Castillo na hindi kukonsentihin ni Dean Divina ang kanyang mga kafrata. Samantala, tuloy-tuloy naman ang pagdalaw sa ikalawang araw ng lamay ni Ateo ng kanyang mga kamag-anak, mga kaibigan at kaklase sa Sanctuario de San Antonio Parish sa Forbes Park, Makati City. So, magitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Makati City, Radyoman Angel Ronquillo ng DZXL 558, Peta Armen. Ang mga sangkot naman sa pagkamatay ni Horacio Castillo III, inilagay na sa Immigration Lookout Bulletin Order. Kasama natin sa balita, Radyoman Joyce Ada. Inilagay na sa Immigration Lookout Bulletin Order ang mga miyembro ng Aegis Juris Fraternity na itinuturing na persons of interest sa pagkamatay ni Horacio Tomas Castillo III, ang freshman law student ng University of Santo Tomas. Ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre, ang mga pulis na nag-iimbestiga sa kaso ang nagbigay kay Undersecretary Erickson Balmes ng pangalan ng itinuturing na persons of interest. Kabilang dito sina Arvin Balag, Menchi Wenchan, Mark Anthony Ventura, Axel Monro Hipe, Oliver Chan, Audrey Onofre, Joshua Joriel Macabali, Jason Adolfo Robiños, Rafa Trangia, Reynel Rafael Santiago, Daniel Hans Matthew Rodrigo, Car Matthew Villanueva, Aaron Salientes, Marcelino Bantang, Simon Padro, Jose Miguel Salamat at John Paulo Solano. Si Solano ang sinasabing nagdala sa ospital kay Ateo at itinuturing ngayon ng Manila Police District bilang principal suspect sa krimen. Sa ilalim ng Immigration Lookout Bulletin, inaatasan ng Department of Justice ang Bureau of Immigration personnel sa lahat ng paliparan at pantalan sa bansa na agad na ipagbigay alam sa kinaukulan sakaling may magtangkang lumabas sa bansa, sino man sa mga ito. Umapila naman si Justice Secretary Vitaliano Aguirre sa mga inilagay sa Immigration Lookout Bulletin Order na lumutang na at linisin ang kanilang pangalan. Muli namang nilinaw ng DOJ na handa silang magbigay ng tulong sa pamilya Castillo para sa ikalulutas ng kaso. Si Yusek Balmes ay una na rin pumunta sa burol ni Castillo para mag-alok ng tulong sa pamilya ng USC student. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Department of Justice, Radyoman Joyce Colyates Adra, DZXL 558, Tatak RFN. Painasado, RMN News, Nationwide, the sound of the nation. Sa iba pang mga balita, mga kasama, pagkatalo naman sa impeachment laban kay COMELEC Chairman Andres Bautista pansamantala lang. Ayon kay Atty. Kapunan, kampo po ng mga complainant sumaglolo na po sa NBI. Kaso naman laban sa asawa tuloy pa rin ayon kay Patricia Bautista. Ang kasama mo sa balita, ang Radyoman mula sa Cabara, Conde, Batak. Nagtulong ang kampo ng asawa ni COMELEC Chairman Andres Bautista na si Tish Bautista at ang abogado nitong si Atty. Lorna Kapunan sa National Bureau of Investigation. Ayon kay Kapunan, ang pagkatalo nila kanina sa impeachment hearing laban sa COMELEC Chairman ay temporary o pansamantala lamang. May iba pang venue para mapanagot si Bautista at ito ay ang paghahain ng plunder case. Batay na rin sa kalalabasan ng investigasyon ng NBI. Positibo si Kapunan na ang lahat ng documentary at verified evidence ay magtuturo sa plunder case, partikular na sa ill-gotten wealth ni Bautista na abot sa 1.2 billion pesos. NBI investigation at ng mga dokumento na sinurrender ni Patricia is with the NBI. We are optimistic that with all the documentary verified evidence that the NBI will come out with the report pointing to the clear plunder
not only of the public chairman but of private individuals concerned. Samantala, minaliit naman ni Tish ang asawa ni Bautista na ang desisyon kanina ng Committee on Justice na insufficient inform ang reklamo. Anya, maliit na balakid lamang ito at umpisa pa lang ng kanilang laban para sa katotohanan. Kasama mo sa kamera, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558 Tatak RMS. Kakaugnay pa rin na balita mga kasama, tuloy ang trabaho ni COMELEC Chairman Andres Bautista. Ito'y matapos ngang mabasura sa Kamara ang impeachment complaint na inihain ni na Atty. Jacinto Paras at Atty. Ferdinand Topacio laban sa kanya. Sa interview ng RMN, sinabi ni Bautista na masaya siya sa naging desisyon ng House Committee on Justice dahil pagkakataon ito para linisin ang kanyang pangalan. Kasabay nito, pinasalamatan din ng COMELEC Chairman ang lahat ng sumuporta sa kanya. RMN Nationwide, the sound of the nation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating Committee on Justice dahil sa akin talaga yung kanilang naging pasya ay sang-ayon sa batas at sang-ayon sa kanilang alituntunin. Siyempre gusto ko rin magpasalamat sa lahat ng mga nagpahiwatig ng kanilang suporta. Patuloy po ang ating pagtatrabaho at pagsisilbi dito po sa COMELEC. Pinauubayan naman na ni Bautista sa kanyang abogado ang hakbang na gagawin nila para sa mga taong responsable sa pagsasampa ng impeachment complaint laban sa kanya. Iniisip din natin yan. Siyempre, kailangan din po natin ipagtanggol ang ating sarili at ang ating pamilya. Well, meron naman tayo po mga abogado na sinukonsulta tungkol sa. Yan po ang pahayag ni COMELEC Chairman Andy Bautista sa interview ng RMN. Ang mga empleyado naman ng COMELEC nagbunyi rin sa pagkakabasura po ng impeachment complaint laban kay Bautista. Ang kasama mo sa balita, Radyoman mula sa COMELEC, Silvestre Laban. Isinatuwa naman ng mga empleyado ng COMELEC ang pagbasura ng Kamara sa impeachment complaint laban kay COMELEC Chairman Andres Bautista. Ayon kay Rachel Fortuno, inaasahan nila ang pagbabasura ng Kamara sa impeachment complaint kay Bautista dahil walang sapat na form at substansya. Paliwanag ni Fortuno, hindi na mag-aalinlangan sa kanilang mga gawaing trabaho ang mga empleyado ng COMELEC dahil nalinis na ang pangalan ng kanilang chairman matapos basura ng Kamara ang impeachment complaint. Umaasa ang mga empleyado ng COMELEC na matatanggap na rin ng publiko ang desisyon ng Kamara sa pagbasura sa impeachment complaint labang kay Bautista dahil naniniwala silang walang ginawang kasalanan ang COMELEC official. Kasama mo sa Maynila, Radyoman Silvestre Labay ng DZXL 558 Tatak RMN. Samantala mga kasama, 10,000 mga rallyista po ang inaasahang makikilahok sa National Day of Protest bukas, September 21, kasabay ng ika-45 anibersaryo ng Martial Law Declaration. Mula sa UP Diliman, magmamarcha ang ilan sa mga rallyista papuntang Luneta, habang ang iba ay magsasagawa ng pagkilo sa Mendiola, Bonifacio Shrine at iba pang panigan ng bansa. Samantala, bukod sa mga pampublikong paaralan, nagsuspindi na rin ang pasok ang ilang private school at colleges bukas. Kasama sa mga ito ang Angelicum College sa Quezon City, Colegio de San Juan de Letran, La Consolacion College sa Maynila, St. James Academy sa Malabon, St. Paul College sa Pasig, St. Escolasticas College sa Maynila at Chongse Academy sa Binondo, Maynila. Sinuspindi na rin ang pasok sa lahat ng korte sa buong bansa. Mahigit 1,000 mga polis naman at sundalo pong ide-deploy bukas sa harap ng inaasahang kaliwat ka ng protesta. Ang kasama mo sa balita, Radyoman mula sa Krame, Rhea Mamoga. Aabot sa mahigit 1,000 pulis ang ide-deploy ng PNP National Capital Region Police Office sa ilang lugar sa Metro Manila sa harap ng inaasahang kaliwat ka ng kilos protesta kaugnay ng pagdiriwang ng anibersaryo ng deklarasyon ng martial law. Ayon kay NCRPO Chief Oscar Albayalde, sa mahigit 1,000 pulis na ide-deploy, 400 dito ay itatalaga sa may bahagi ng US Embassy, 100 sa Mendiola, ay 50 habang yung iba naman ay magsisilbing observers. Mayroon ding 100 sundalo mula sa Joint Task Force ng Armed Forces of the Philippines ang kasama ng pulisya sa pagbabantay bukas. We have 600 CDM contingents on standby ng CSP natin. From the Manila Police District, we have 400 that will be deployed near the US Embassy. And Mendiola, we have 150 others in each of the gates ng Malacanang.
Maliban sa mahigit 1,000 pulis na ide-deploy bukas, mayroon pang 600 miyembro ng Civil Disturbance Management Unit ang naka-standby. Lahat anya ng ide-deploy na pulis bukas ay walang bitbit na baril, tanging helmet, body armor at shield ang bitbit na mga ito bukas. Wala naman daw na monitor ang PNP na posibleng pananamputahe sa selebrasyon bukas. Sa ngayon anya, tuloy ang kanilang ginagawang pag-validate ng impormasyong may 6 na barkong inarkilahan sakay ang mga relista mula sa Mindanao at Visayas. Hindi rin daw mangyayari ang pagkawala ng signal sa cellphone at iba pang komunikasyon o signal jammers. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Crame, Radyo Man Rhea Mamogay ng DZXL 558 Tatak RMN. Samantala mga kasama, torch parade para sa anibersaryo ng Martial Law Declaration isasagawa naman sa Bacolod City. Mula RMN Bacolod, kasama natin sa balita, Radyo Man Agnes Apostol. Ang magsagawang task force detainees of the Philippines at ang mga urban poor organizations bukas dito sa Bacolod City ng isang torch parade kaugnay sa pagsasaalaala ng anibersaryo ng pagdeklara ng martial law. Ang parada ay gagawin pagkatapos ng isang forum na gaganapin sa isang barangay sa Bacolod at susundan ng marcha patungo sa Fountain of Justice sa Old City Hall alas 6 ng gabi para sa isa namang programa. Inihayag na isa sa pangunahing sigaw ng grupo ay ang mamamayan ayaw sa karahasan at martial law never again. Maliban dito, may separadong kilos protesta din na gagawin ng Bayan Negros at kaalyado nitong mga grupo ngayong araw sa Bacolod City Public Plaza. Kasama sa issue na dadali ng grupo ay ang nangyayaring extrajudicial killings at ang pinangangambahang muling pag-declare ng martial law sa ilalim ng Duterte administration. Ako po si Agnes Apostol, ang inyong radyoman sa DYHB Bacolod, Tatak RMN. At DOTR Undersecretary Cesar Chavez naman dumepensa po sa isinampang kasong grabe sa kanya sa Ombudsman. Ang kasama mo sa balita, radyoman mula sa DOTR, Mike Guyago. Dumipensa si Undersecretary for Rail Cesar Chavez sa isinampang kasong grabe sa Ombudsman ng Busan Universal Rail Incorporated o BURI laban sa kanya matapos na hindi bayaran ng DOTR ang natitirang singilin sa pinasok na kontrata. Kasama ni Chavez na kinasuhan ng BURI sina Atty. Hernando Cabrera at Georgette Belen. Batay sa reklamo ng BURI, nagsabwatan ng mga ito upang hindi mabayaran ng BURI na nagdulot ng malaking pagkalugi sa naturang maintenance provider ng MR3. Ayon kay Chavez, hindi siya maaaring akusahan ng graft dahil layunin lamang nito na protektahan ang pondo ng gobyerno. May kaugnayan anya ang kaso sa singilin sa kanila ng BURI sa pagbili ng Logic Vehicle Unit na nagkakalaga ng 4 na milyong piso. Anya hindi pa ito nababayaran dahil wala pang Certificate of Origin at Factory Inspection Report na nakasama sa billing ng LGU na kanila namang hinihingi. Nais din lang matiyak na original at ang spare parts at hindi ito galing sa cannibalized o kinatay na pyesa sa ibang bagon. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, ang inyong radyoman sa Quezon City, Mike Guyagoy ng DZXL 558 Tatak RMN. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama, patuloy ang pagdami ng mga nasasawi sa magnitude 7.1 na lindol sa Mexico. Sa ngayon ay umabot na sa 226 ang namatay sa Mexico City at mga estado ng Puebla, Mexico at Morelos. 22 sa mga nakuhang bangkay ay mula sa isang elementary school sa Mexico na gumuho kung saan mahigit 30 mga bata pa ang patuloy na pinaghahanap. Libu-libong sundalo, rescuers at sibilyan kasama na mga estudyante sa kolehiyo nagtulong-tulong para iligtas ang mga natabunan ng mga gumuhong gusali. At mga kasama, yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong hapon. Kasama niyo po sa bagong tunog ng pagbabalita ang inyong radyoman, Rod Marcelino. At mga kasama, susunod na po ang DXPR Pagadian ng Express Balita kasama si Radyoman Dams Taburada. Ako po ang inyong radyoman. Gusto ko lang batiin ang happy listening si Abby, si Andrea at si Mama Bell at happy birthday kay Ace. Ayun. At ako po ang inyong radyoman Jane Martin. Ito ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. IFM ay aking best friend. Mapapasnok ka? Taambang-bangot ka? Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 4:19 na. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. IFM, ang best friend mo dugatan. Ako 4:20 na po at ganun pa rin ang init ng panahon. Kahit na ganito ang oras tuloy. Oras! Dati-dati, no, mahangin pag mga ganitong oras. Pero ngayon, ako, tagagtag pa rin ang pawis mo. Punas-punas din pag may time, mga best friend. Huwag kalimutan, syempre, ang payong. Sa mga best friend natin na pauwi na, ingat po. Na, pwede kang makitambay kaya sa pinag-uusapan natin ngayon. Dugtungan tayo, dapat equal kasi Blanca. Sabi ni Caspi Jeffrey. Jeffrey. Dapat equal lahat. Lahat kasi ng yaman sa mundo ko to para magamit ng lahat. Naintindihan mo ba yon? Siguro dapat equal lahat. Lahat kasi ng yaman sa mundo. Hindi ko din nag-gets. Siguro nandun na ako sa punto na magigets ko na. Eto sabi ng best friend natin. #IFM, ang best friend mo. Dapat equal. Dapat equal kasi, sabi niya, naniniwala po ako, Ate Krisa, na kung ano ang ibinato mo, siya din ang babalik sa'yo. Ay, magbato ka ng pera, babalik sa'yo pera. Which is true naman, di ba? Parang bola lang yan, bouncing lang, o bouncing effect ng buhay. Nox! Di ba? Theory ni Krisa. Hindi, pero totoo yun. Sabi nga nila, gulong ng palad, ganun. Kaya naniniwala din ako sa sabi niya. Pabati na lang po kami, ate, na nakikinig po sa inyo. Sabi niya, dito po yan sa may Tapwak. Ayan. Pabati si nanay ko na ang gano'ng putang mangkakapi. Talagang unta na, di ba? Magandang hapon. Hello, Ate Krisa. Dito pa mi sa school. Where na you? Dito pa mi. Nakikinig na mi sa'yo. No? Pabati po ulit si kuya ko, Andrew Malanum. Birthday niya po. Uy, happy birthday sa kuya mo. Oy, anong handa, oy? Anong meriendahan niyo dyan, oy? Diba? #IFM, ang best friend mo. Sabi niya, Ate Krisa, babati naman po kami dito na nakaupo lang, naghihintay ng barbecue. Sarap. Isaw-isaw, ganon. Ay, Betamax, ganon. Tapos paapa. Ay, pabati na lang po si ate ko na nagluluto, si Ate Elizabeth. Ang ganda ng pangalan, Ganda ng pangalan. Tapos, siya yung nagluluto ng ganyan.
Hello po, Ate Elizabeth. Di mo naman sinabi pangalan. Diba? Dapat equal kasi sabi niya dito, pantay-pantay dapat ang trato natin sa isa't isa, Ate Krisa. Huwag natin gayahin yung iba na racist. Kwanto madami akong napapanood na ganun, Ate Krisa. Sana naman walang Pilipinong racist. Ay, agree ako dyan. Dapat walang racist sa atin. Spell, basta racist. 4:24 on the clock, mga best. May nag-uusapan natin dapat equal kasi Blanca 0949-614-0306. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga, maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo.
danced the night away. We drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool and I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you. Now everybody knows that it's just you and me till we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM, ay aking best friend. Sawari ko'y lumipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan pang gumigising at ngayon babawi na. Muntik nang nasanay ako sa aking pag-iisa, at kaya nang iwanan ng bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Kung minsan ay hinahanap ang alaala ng iyong ngiti, inaamin ko na kay tagal pa bago malilimutan ito. Kay hirap lang maulit muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap na at natututo pang harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong
pagkatuloy pa rin. Muntik nang nasanay ako sa aking pag-iisa. At kaya nang iwanan ang bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkatuloy pa rin. Oh, oh. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkatuloy pa rin. Pagkatuloy pa rin. Pagkatuloy pa rin. Pagkatuloy pa rin. IFM. Sa loob ng isang jeep, Hoy, mahal naman ang jeep na to. Grabe lang washing, pati yung driver hindi nag-washing. Oo nga. Ang ingay ng aking mga pasahero. Pwedeng i-push ang eject button. Kuya, bayad daw po. Uy, may chika babes. Huwag ka na mamasahe. Sagot kita. Bayad! Labot po! Uy, isa-isa lang. Baka mabangga tayo. Mama! Para! Sandali. May bababa? Ay, hindi! May tatalon! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Eto na naman!
Rodan, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ito ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect kajaming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Young money, young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swalla la la. Bust down on my wrist and it beer. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky. Hey yo, bad girl, no swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm the man that he know. How your wife in these thoughts, you don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. Gang still cold, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave these 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shoe flapping like dude did LeBron. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Come on. Young money. Swalla la la. JT. Freaky,
IFM ay aking best friend. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, Shonda Paul, and Marie thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to Stay up there. Stay up So there. rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no, mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Already pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know, so you're not stop. No time for your dear. Now she got a 6-year-old.